Pakinaan nga si Ate Bits. Pakihinaan nga. Yun, mega love shoutout. Good morning. Good morning po sa ating lahat. Katamisan. Ate Katamisan, salamat. Good morning kaibigan from Ate Katamisan Vlog. Like number 2. Thumbs up na friend from Jolly Pagea. Babalik na ako kaibigan. Malapit matapos. Sige, sige, punta. Nandun ka muna kay Ate Beats. Di pa yata tapos si Ate Beats. Doon ka muna. Mapagpalang umaga kaibigan from Kuya Steve Vlog, from Steve Pador. Thank you. May kalab shoutout sa atin, sabi ni Kuya Steve Vlog. Babalik lang ako kaibigan, malapit matapos. Sige, doon ka lang muna kay Ate Beats. Hintayin mo matapos. Nandun pa naman si Pax. May jacket ka na po Ate Jolie Pagea. Baba ka ng bahay Ate Jolie Pagea. Magandang umaga po host. Harang from Roja Cordelas Vlog. Hashtag Antonio Lacerna. Natin gamitin yung yung headphone. Di ba ako nakakabili ng Wilina Basuil. Yun, magandang buhay house from Wilina Basuil. Baba kayo ng bahay. Jolly Pagea at saka Wilina Basuil. Baba ng bahay, baka sakaling meron pa tayong hindi na ididikit sa inyo, ididikit natin. Para mapin. May mga bago tayo. Baba ng bahay. Kaibigan Alfredo Lacerna. Hashtag Roja Cordelas Vlog.
Yan, nagbaba na ba si Roger Cordelas Vlog? Like number 8 po, Idol. Sayang may work from Imitoy's TV Mix yun. Walang problema yan. Sige, sige, magtrabaho ka muna kaibigan Imitoy. Unahin natin ang trabaho kaibigan Imitoy. Trabaho muna, trabaho. Tamsak po to kayo from Pops Tony. May galap shoutout. Shoutout sa inyong lahat dyan mga kaibigan. Salamat sa 12 tamsak. 13 na ba? Good morning from Antonio Salvador. Katamisan vlog, bigi-bigi with love and care emoticon. Hanggat wala pang wala pang maraming tao, bawa na ng bahay kaibigan Willie na Basuil. At saka Julie Pagaya para maayudahan natin. Nag-love shoutout sa $8 million MA house ni Tunying. Yan, Ate Katamisan vlog. Panoorin ko kay Ate Katamisan ha. 3. Para sa WhatsApp niya, para sa WhatsApp. Katamisan. Dapat naroon kali Katamisan na ako. 3. Ito pa isa oh. Para sa WhatsApp. Like number 56, 57, 58. Salamat Pagi House from Pax Disogling, my friend Pax Disogling. May galap shoutout my friend Pax Disogling. Breakfast Manok House from Pax Disogling. Ay, sige, breakfast ka muna kaibigan Pax Disogling. Pakibakas lang po ang didikit para masuklian po agad. Marami pang di nakadikit kay Ate Katamisan pala. Salamat kaibigan Tunying from Katamisan. 3 ate 3. 7 minutes, magi 8 minutes. Para makatulog sa Ate Katamisan. 8:24. Yun, 24 minutes. Makadagdag sa yung WH sa Ate Katamisan. Katam, good morning from Pax Disogling. Good morning daw Ate Katamisan, sabi ni Pax Disogling. Saan lugar to Ate Katamisan? Ganda. Gandang lugar ah. Pending vegetable seeds. Tabing dagat ba kayo Ate Katamisan? Ganda ng view. Ay, oo, tabing dagat pala sila. Good morning! Pax Disogling coming from Ate Katamisan vlog. Opo, sabi ni Ate Katamisan. Ganda, pasyalan siguro to, pasyalan.
Coffee time from Rojak Rodelas. From Kuya Steve Vlog. Kuya Steve Vlog, Roger Rodelas dan, sabi ni Kuya Steve Vlog. Yon katamisan. Katam, ora, opo, opo, from Pax de Sogleg. Like number 15 bro, from kaibigan CGTV, may love shoutout daw, sabi ni kaibigan CGTV. Mega love shoutout Pax de Sogleg, coming from Katamisan Vlog. Kuya Steve, mamaya Kuya Steve, ayudan kita Kuya Steve, tatlo. Nanonood lang ako kay Ate Katamisan, nanonood lang ako. Kuya Steve mamaya, sunod kita tatlo. Dikitan kita ng tatlo, tsaka ayudan kita ng Watsaur at tsaka banana, tatlo. Kuya Steve Vlog, nag-drop ng bahay. CGTV, hello kapatid, hashtag Katamisan. Sabi ni Pax, sabi ni CGTV. 16 like from Pax de Sogling. May kalab shoutout CG from Katamisan Vlog. Rojak Rodelas, pabalik, salamat from Kuya Steve Vlog. Katam Belo Mandi from Pax de Sogling. May kalab shoutout my friend Harry for the scientist, therapist, the electromechanic. May kalab shoutout my friend Harris the scientist, therapist, the electromechanic. Good morning Lods. Salamat host from Adi Katamisan Vlog. Kuya Kuchi Manok from Pax de Sogling. Yun. What is the meaning of Cookie Manok? My friend Pax de Sogling. May kalab shoutout Harry the scientist, sabi ni Ate Katamisan. Salamat host, God bless from Kuya Steve Vlog. Tapusin ko lang si ano ha, tatlo. Ito, papanood ko sa yung tatlo. Ayan. 1, 2, 3. Dikit ko sa yan, hindi pa nakadikit sa yan eh. Hello Chok Ngay, Boy B from Choyen Kautang Sonla. Mega love shoutout my friend, Choyen Kautang Sonla from Indonesia. And Pax de Sogling from Indonesia, siguro to Indonesia. Yun, mega love shoutout and good morning here in the Philippines, my friend Choying Kao Tang Sonla. Daily Food for the Soul Vlog. Hello my friend Tonying, I am here now. Praise God. Number sign 17 thumbs up from Ate Beats, Daily Food for the Soul Vlogs. Salamat po Ate Beats, salamat and good morning sa amin dito sa Pilipinas. Harry the scientist, the electromechanic, nagbigi-bigi. Wow, ang linaw naman ng iyong video, sabi ni Ate Beats. Pares lang, malinaw naman din po yung video nyo. Kaso ang puti dito, kasi dito galing yung araw, kaya maputi. Yan, Marie TV, thumbs up host from Marie TV. Mega love shout out, Daily Food for the Soul Vlog. Sabi ni Katamisan, yan, nandun tayo kanina. Magkakasama tayo kanina. Ate Katamisan, si Ate Miralisa. Yan, matatapos na Ate Katamisan, oh. Yan, malapit na matapos yung kalabasa. Mega love shoutout, Daily Food for the Soul Vlog, Daily Food for the Soul Vlog, sabi ni Katamisan. Choyen Balumande from Pax de Sogling.
Choying Kautang Sonla, Chokona from Choying Kautang Sonla. Rojo Crodelas, may harang ka na agad. Kuya Steve, dahil po sa iyo, may bakas pa, sabi ni Rojo Crodelas Vlog. Willie na Basuil, nawawala signal ng net ko host. Baba ka ng bahay mo dali, kaibigan Willie na Basuil. Baba ng bahay para madikitan, marami tayong, tapos na, may ads ka na ate ate katabisan may advertise. Ayun may ads. Yun, nandito ang aking pamangkin na si Avery. May kalab shoutout sa inyo dyan sa Lucena City, sa Gulang-Gulang, Lucena City, ang aking mga pinsan na sina Ate Lady, sa aking mga tita na magaganda, si Tita Mila, si Tita Non, tsaka ang pinakamaganda si Tita Marie, Tita Marie Sarilla. May kalab shoutout, may kalab shoutout. Teka lang, hindi ko pa binabasa, nakita ko lang. Busy sa ating yun, game. Thank you host from Katabisan Vlog. YW sa support. Bukas, huwag kalimutan ang pagdalo sa raffle draw ha. Opo. Nandun kami bukas ng maga. Agapan ko po ang gising Ate Bits. Dito naman tayo magkikita-kita sis from Katabisan Vlog, sabi ni Ate Bits, delivered for the soul vlog. May galap siya sa $15 million may house. Dito naman tayo magkikita-kita sis sa Katabisan Vlog. Morning host from Blarsky Vlog, yun. Kuya Tony, good morning. Pa-shoutout naman natin dito sa Lucena. Nanonood kami ni na mama at papa. Ingat dyan. Yun. May galap shoutout pala sa aking pogi na tito, si Uncle Pumar. Salamat sa pag-support nyo kay Tonying. Kay Anthony, salamat. Salamat Uncle Pumar, salamat. Tita Mila, salamat. Kay Avery, kay Bibi Olive. Pa-like naman Ate Lady kung di ka pa nakapag-like. Nagalang shoutout sa $10 million may house ni Tonying. Good morning house, sabi mo Mama Melods. Opo sis Daily from Katabisan Vlog. Mama Soda Mandika from Pax de Sobleng. Hello kuya, kumusta naman from Bisaya Miss Tisa OFW? Okay lang kaibigan Bisaya Miss Tisa. Okay lang si kaibigan Tonying. Walang problema. Okay lang ako kaibigan Miss Tisa, FW. Sino nga ba yung isa kanina? Kuya Bits, nasaan na ba si Kuya Bits? Baba nga ng bahay Kuya Bits. Pareho tayo ng patungan ng cellphone. Parehas ba parehas? Ito at saka ito. Thumbs up Manoy, Pabuenas Manoy, nasa harang ako from Manoy Dong Vlogs. Avery, taga Gulang-Gulang din ako host, boundary ng Tayabas at Lucena. Lucena ka ba kaibigang Roja Cordelas? Doon lang kami sa harap ng Garilin Furniture. Doon lang ang bahay namin, doon sa may looban doon, sa likod ng Garilin. Ngayon ko lang alam kaibigan Roja Cordelas, gulang-gulahin ka pala. Salamat naman ang pagpakilala kaibigan Roja Cordelas Vlog. Pag nakauwi ako dyan sa gulang-gulang, magkita tayo. Kaibigan Roja Cordelas. Mga taga gulang-gulang kami, gulang-gulang. Sa may Garilin Furniture at saka dun sa may ano ba subdivision, nakalimutan ko ni subdivision. Punta ka sis Dilipod. Punta ako sis Dilipod, sabi ni Katabisan. Yan, nagbaba ng bahay si Ate Beats. Ito ang aking link my friend. Kung gusto nilang makadikit sa akin, iwan ang bakas para akin ma-play all ang inyong bahay, sabi ni Ate Dilipod for the soul vlog, hashtag Ate Beats. Gabi ng friend.
Gabi my friend, 9:30 PM. Diyan ang raffle draw. Gabi. Sige, sige, sige Ate Bet, sige Ate Bet, sige, sige. Salamat po, salamat po. Mamayang gabi dyan. Sige po ate. Yun, nagpalipad si Mano yun. Mega love shoutout ng vlogs from Katam. Isang Bisaya Mistisa. Yan sa red. Ay, ito. Maraming ganito ngayon, maraming ganito. Yun, salamat Manidong sa palipad mo ng 24 pesos. Salamat Manidong, salamat. Naunahan mo ko Manidong, salamat Manidong, salamat. Bisaya Business OFW, nagbigi-bigi. Good morning Manay from Demon Charge Slideshows. Mega love shoutout ulit sa aking mga pinsan dyan, si Ate Lady, si Tita Mila, si Uncle Bomar, tapos si Bibi pangalan nito, si Bibi Olive. Diyan, mega love shoutout sa kanila sa kulang-kulang, si Antinon, si Tenten, si Atina. Yung mga pamangkin ko dyan. Mega love shoutout kay Archie. Yan, mega love shoutout sa kapatid ko na si Galindo, nandiyan lang sa baba. Mega love shoutout sa inyo dyan sa Lucena City sa Gulang-Gulang. Oh, puro Baligaya yun house from Rodia Cordela sa Vlog. Oo nga, puro doon ka sa may sa boundary, doon sa may tawag nito. Tungko ba yun? Malapit na sa Langisan, doon sa Kurbada. Sa may wakas. Manoy, pangkapi lang yan ha, from Manidong Vlogs. Yes, thank you sis. Kataas na katamisang vlog. Sabi ni Manoy, sabi ni Ate Bits, Dilipod for the Soul Vlog. Yan. Mega love shout out Demon Charge from Katam Isan. Welcome sis, Dilipod from Katam Isan Vlog. Dan tikit sa nakapin, sabi ni Demon Charge. Ipin ko nga muna si Demon Charge kasi hindi ko pa napipin to simula noon. Sa purok sariling atin. Ako host, sa dulo ako. Oh, alam ko yun. Sa tungko. Tungko ba yun? Oo, tungko yata yun, tungko. Harang from Berlot Gaming. Salamat Berlot. Harang house from Ate Mirali sa channel. Roger Sordelas Vlog. Malapit kayo sa Tahian. Oh, malapit doon. Basta yung yung furniture dito na na Garlin Furniture. Sa likod doon, Garlin Furniture. Bahay ng tita ko yun, umuupa. Tapos doon sa kabila naman, sa may mga papasok na iskinita, may bahay doon yung tita ko, sariling bahay. Bali dalawang tita ko doon, magkaharap lang sila, tapos may kapatid ako doon sa may ilog. Sa may ilog na pag napadaan ka ng Andaman, makikita mo sa baba, yun, may kapatid ako doon na nakatira. Doon ako pag umuwi ako Lucena, doon ako nakatambay lang, doon sa Gulang-Gulang, doon lang. Good morning to everyone from Dan Sobel. Training boats, mega love shoutout and good morning. Daily food for the soul Dan. Sabi ni Kuya Steve Vlog, yan si Kuya Steve pala, nandun si Kuya Steve. Skip ko tong ads mo ha, kaibigan Kuya Steve ha, skip ko lang, hindi ka pa naman monetize. Kasi 914 ka pa lang, skip ko na muna ha. Lahat na may harang lahat na may advertise Pero skip ko na lang. Ito may harang din Tatlo ididikit ko sa'yo isa. Isa. Idikit ko sa'yo ito kay Kuya Steve. Kalimbang all. Isa.
Pangalawa. Ayun o, pangalawa. Like number 48, 49, 50. 48, 49, 50, 51 pala. O, pangatlo. Tatlo dito ko sa'yo, tatlo, tapos panoorin ko. 6 minutes. Ito pala premiere ko, pero sabi ni Ate Marilisa, sige, sunod kita Ate Marilisa premiere. Demon Charge, ipalit mo muna itong premiere ni Ate Marilisa. Madali lang tamsakan po tayo sa nakapin, premiere. Parang Manoy again from Arnel Anali Victorino. Salamat Manoy, salamat. Demon Charge slideshows, done dikit sa'yo, Kuya Steve. Palit ako account kuya, sabi ni Berlot Gaming. Sige, kaibigan Berlot, sabi, sige. Yun yung Magic Channel. Here sir, tambay ako saglit. Habang wala pang order ang office, sabi ni Yumaji Channel. Thanks from Dan Sobel Train Boats. Mega love shoutout my friend Dan Sobel. Yumaji Channel, like number 25. Like number 25 my friend, nasa harang pa ako, sabi ni kaibigan Ugi Hunter TV. Sure host from Kuya Steve Vlog. Yan, mega love shoutout. Dating San Martin, gulang-gulang Parenos, kilala ako doon, Napido. Ay, kilala ka ba sa San Martin? Doon sa Manukan, sa may hilir ng Manukan. Sige, kaibigan Roger Cordelas, pag nakauwi ako ng Lucena, papasyalan kita dyan. Asahan mo yan, kaibigan Roger Cordelas, papasyalan kita dyan. Musta kapatid na Tonyeng, pasensya ka na, di ako nakapunta sa mukbang mong balot. Walang problema yun, kaibigan Nogianter. Marami nga sila kagabi, 30 sila. Kaya huwag ka mag-alala, walang problema yun. Walang problema kay Tonyeng yun. Kilala mo naman si Tonyeng. Malawak ang pangunawa ni Tonyeng. Katamisan vlog, nag-drop ng bahay. Demon Charge slideshows. Ano ba yun? Nogi Hunter, may galap siya sa'yo, sabi ni Roja Crodelas. Salamat host from your release channel. Demon Charge slideshows, may galap siya Nogi Hunter. Willie na Basuel, Daily Food for the Soul Vlog. Nalab na po kita ma'am. Baba ka ng bahay, Willie na. Demon Charge slideshows, nag-drop ng bahay. May galap siya mga katisoy from Nogi Hunter TV. Yun, salamat Manoy. Nagpalipat na naman si Manoy. Nagpalipat na naman siya ng... Nagpakulay na naman si Manoy. Salamat Manoy. May galap siya Idol Demon. Nasa harang pa ako Manoy. Sabi ni Manoy Arnel Andali Victorino. Bikaor Channel. Salamat. Pagibang Esmoga Dilan Karkar Simoa Aktivistas here in. Sabi ni Bakaor Channel. Bukaor. May galap siya my friend. Bukaor Channel from Indonesia. May galap siya Manong Dog from Nogiander TV. Bigi-bigi si Umaji Channel. Good morning. Nogiander TV, sabi ni Willie na Basuil. Mari TV, nagbigi-bigi. May galap siya ma'am. Harang. Nagtamsak na po ako sa nakapin. May bakas pa, sabi ni Roja Cordelas Vlog. Sige, thank you kaibigan Roja Cordelas. Pan RS Manoy. Host, tinago ko pa main ko. Road to 1K. From ilan ba ilan? Baba mo yung road to 1K. Mag-graduate natin. Mari TV. Baka kaya natin pag-graduatein. Jinbig TV channel bag. Hello sir, new friend po, kapatid ni Tita Beats. Ay, okay, good morning po. Jinbig TV channel bag. Kapatid ka ba ni Ate Beats? Hello sir, new friend po, kapatid ni Tita Beats ng Daily Food for the Soul. Tambayan daw kita at isubscribe din. Harang pa po ako sir from Jinbig TV channel bag. Salamat po. Salamat. Thank you very much po, Jinbig TV. Thank you Ate Beats po. Salamat sa pagigayat mo sa iyong kapatid na tambayan ng aking live stream. Dikit kasi yun next week from Mari TV. But next week pa? Pwede naman ngayon. Idol, magpapasalamat ako sa inyong dalawa ni Skyler. Biglang laki ng bahay ko. Salamat talaga. Walang problema yan, kaibigan. Nogiander TV. Pag-graduate ka namin, baka sunod na linggo.
Ilan na ba ngayon ang bahay mga kaibigan, ano? No enter. Meron pa ditong mga ano, hindi nakadikit. Yan, patapos na kaibigan ko, yes, diba? Patapos na. Malapit na matapos yung tatlo. Pagkatapos ito, tatamsak lang ako kay ate, no? Kay ate Miralisa. Tamsak lang ako kay ate Miralisa. Magdikitan po, magdikitan mga kaibigan. Like number 6 Ate Miralisa, like number 6. Like number 8, may nagtamsak natin Miralisa, hindi pa nakadikit oh. Dikit ko na rin, like number 7, 8. Kalimbang all natin Miralisa oh. Saka na itong isa, hindi pa pag nakapin. Hindi siya magano. Nice to miss everyone. Touch your live stream. Sabi ni Dan Sobel. Thank you, thank you. Si Dan Sobel na-edit mo? Hindi pa. Pinoy na. Wala pa siyang baba. Baba ka ng bahay, kaibigan Dan Sobel. Uri na yan. Na? Uri na. Meron na, meron na. Yung pagpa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 pagp
Wala pang makita eh. Please drop again your link, my friend Dan Sobel. Ayun pala. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Patamsak naman sa nakapin. Para ipin natin si Dan Sobel, kaibigan natin na bago. Hindi, bagong kaibigan yan. Tagal na yan. Binabasa ko mga... Sa nakapin tayo, sa nakapin. Patamsak naman sa nakapin, kaya ti may release sa channel. Si Manidong wala nga nagtamsak, si Manidong papasuyin naman sa nakapin mga kaibigan. Para ibalik ko si Dan Sobel, ipalit ko, mamaya na nga si Dan Sobel. Gracias vlog, dana po sa'yo. May bakas, sabi ni Roja Crodelas. Ayan. Tabuna naman ako. Sabihin po yung rugtuan kaya, sabihin po ha. Lagi malagas sauce from Mari TV. Hindi mo nalagas yan kaibigan, basta mag-clear list ka, tapos pag nakarutuan ka na, pag naging 1K ka na, tigil ka muna ng isang araw kaya 2 araw.
tigil ka muna ng pangingisda. Tapos pag pag nalagas ulit, naglagas, yun sa kakauli mang isda. Ang gamitin mo yung main mo. Ganun lang yung ganun lang. 47 na lagas na nakaraang araw para Mari TV. Tingnan ko nga ito kay Mari TV. Road to 1K, 816 ka lang naman pala. Gracious vlog. Kala ko road to 1K. Matagal pa to, Gracious vlog, matagal pa to. Dikit ko na to sa inyo ito, dikit ko na to sa inyo isa, oh. Dikit ko na, oh. Ayun, oh, kalimbang all. Yun, salamat Marian Raytano, salamat sa pakulay mo na kulay blue. Salamat. Okay lang po ang lagas, babalik din yan. Yun, babalik nga rin yan. Huwag kayong papa-stress sa lagas. Ganyan talaga yan. Pag nalagas kayo, mangisda uli kayo. Gracious vlog, dana po sa'yo. May bakas, sabi ni Roja Crodelas. Mari TV, dikit sa'yo, babalik na lang. Dan dikit sa'yo, sabi ni Demond. Kuya Steve vlog. Yun, nagbigi-bigi. Berlat Gaming, Disciple. Dan Pulpa, Kastag Mari TV, pasuklin na lang po, sabi ni Berlat Gaming. Dan sinakapin, sabi ni Mari TV. Kuya Steve, dan dikit na sa'yo, sabi ni Demon Charge. Salamat, Premier Releases Channel. Yes, tama kaibigan, okay, tama, laban lang sa lagas. Huwag kayo papa-stress. Ganyan talaga, may lagas. Mari TV Dan, from Rodia Cordelas Vlog. OTW kay paring Noge Hunter TV, Berlat Gaming Disciple. Salamat, sabi ni Noge Hunter TV. Nagalab siya at Berlot, Premier Releases Channel. Wali na Basuel, Maridan TV. Dan na daw Mari TV, si Willy na Basuel. Mari TV, Berlat Gaming, Dan, sabi ni Mari TV. Jan Big TV Channel Vlog. Jane Big. My link, share please, iwan po ng dikit at i-play all ko ang inyong vlog. Thank you, sabi ni Jane Big TV Channel Vlog. Kapatid ni Ate Beats, hashtag Foods for the Soul Vlog. Daily Food for the Soul Vlog. Marian Raytana, nagbigi-bigi and Kamay TV. Tamsak sa nakapin. Pangalawa na, sabi ni Arnel Annali Victorino. Nakita ko kaibigan. Manoy, nakita ko. Rodia Cordels Vlog, nag-drop ng bahay. Kato niyo yung pinag-aralan ko pa paglagay ng bahay. Hihi. Kato niyo yung pinag-aaralan ko pa paglagay ng... Madali lang kaibigan, Kamay TV. I-add mo nga ako Kamay TV sa sa Facebook ko. Ito niyo yung magsanding. May galap siya sa $17 million may house. Roja Cordelas, pabalik naman, sabi ni Demon Charge Slideshows. Pabalik daw kaibigan Roja Cordelas. Noge Hunter TV, nag-drop ng bahay and Demon Charge Slideshows. Dan Sabel, Dan Tuyo from Pax Bibiloria, ang aking misis. Mari TV, Alfredo Dan, pabalik daw, sabi ni Mari TV. Harang Manoy, sabi ni Arin Alali Victorino. Dan Tamsak, Noge Hunter TV, dating dikit, sabi ni Berlot Gaming. Yun, nagpalipad na naman si Ate Beats. Pax Disonglang nag-drop ng bahay. Mary TV, babalik na lang, sabi ni Demon Charge. OTW Rodia Crodelas Vlog, sabi ni Berlot Gaming. Marian Raytana, bilis lumaki bahay mo idola, sabi ni Marian Raytana. Thank you very much Ate Beats. Thank you very much Ate Beats sa iyong pakulay green. Daily Food for the Soul, keep it up, sabi ni Ate Beats. Daily Food for the Soul Vlog. Salamat, thank you very much Ate. Ito na yata yung pampandisal ko, sabi ni Ate Beats. Pampandisal ko lang, pambili ko ng pandisal. Thank you very much po ulit Ate Beats. Palitan muna kita Ate Meralisa, ha. Yan, dikitan nyo po yung ibipin ko, ha. Mabait pong tao yan. Yung gusto nyo pong maging kaibigan, si Daily Food for the Soul Vlog, yan, nakapin po siya. Meron po siyang palaro, mamayang gabi na po, 10:30. Atin po tayo, may mananalo po doon ng $50
$30, $20 at saka $5 consolation prize. Puntahan po natin, malay mo kayo po ang makakuha ng $50. Yan po nakapin. Yan po nakapin. Yang Ginbit TV channel vlog. Kapatid po yan ni Ate Beats. Ni Daily Food for the Soul vlog. Okay na sa nakapin, sabi ni kaibigan no Gunter. Kuya Steve vlog. Tusok sit reminder na sa nakapin, sabi ni Kuya Steve vlog. Pax D, papalit na lang, sabi ni Demon Charge. Talent Fan Gis Vlog, Dantam Sakos from Talent Fan Gis Vlog, hashtag Ate Dugi Pan. Sending my support my friend, pambili ng pandesal para sa iyong dalawang mag-asawa my friend. Yun, sabi na nga ba yung pampandesal ko. Thank you po Ate Daily Food for the Soul Vlog. Salamat. May pampandesal na kami ni Mrs. Thank you po sa thank you sa 34 thumbs up. Magdikitan po tayo, magdikitan. Ayan, nakapin. Tapos may mga nagbaba po ng bayo, si Marie TV. I-mention na para masahin ko. Mega love shoutout from Ate Lani Soriano, walang harang. Sabi ni Ate Lani, meron yan ate. Bayaan mo na akong nawala. Salamat host, malaki kasi nawala. From Marie TV, no problem. Basta Marie TV, pag ginamit mo Ninja, paliwanag ko ulit, pag ginamit nyo Ninja, pag dinikit sa inyo yung main, ibalik rin yung main nyo ha mga kaibigan, para pare-paras tayo. Para walang lamangan, kasi yung lahat naman tayo may Ninja. Ngayon, pag nakita nila yung Ninja mo, ay yung main mo, ididikit din sa'yo yung Ninja ng mga yan. Para paras tayo, para may isa kang Ninja, isang main, o bali dalawa, tig dalawa yung palitan nyo. Mga kaibigan, magtulungan lang po tayo mga kaibigan, magtulungan. Salamat host, malaki kasi nawala. Tamsa Kos from Pitch Pan Gis Vlog, hashtag Dugi Pan. Dan Pulpak, Rodjak Rodelas Vlog, pasuklin na lang po sa Binberlat Gaming. Marie TV 979 na yan dati host. Ang laki naman ng linagas. 816. Nag-i-erase ka ba kaibigan Marie TV? Oh, aba man. Oh, 817 din ka lang ngayon eh. Aba, laki ng binawas nito, 800. May isang nandito na aking kapatid, kaibigan Tunying, para makatulong din sa'yo. Praise God from Ate Daily Food for the Soul Vlog. Thank you very much sa inyo magkapatid natin ni Jane Big TV Channel Vlog. Salamat po. Vlogger din po ba siya? Para tulungan din po namin. OTW hashtag Kuya Steve Vlog, sabi ni Berlat Gaming. Ipakris Impresa Tamsa Kos. Sorry, nalate ang jacket kaibigan. Ipakris Impresa. Tama, hanggat may nahuhuling isda, mangisda tayo, pero dapat totoong payong isda ang gawin natin. Yun, tama sabi ni kaibigan O'Gander. Yun, salamat ulit Ate Pitch Pan Gis Vlog. Salamat. Critical Hit. Salamat sa pag-green. Pag-kulay green, salamat. Salamat po sa 5,001 Ate Pitch Pan Gis Vlog. May pan-Jollibee na ako, may pan-Jollibee. Yung kay Ate Daily Food for the Soul Vlog, pang pandesal. Tapos ito naman kay Ate may pan-Jollibee naman ako, pan-Jollibee. Salamat po sa mga pakulay nyo, pakulay. Patusok naman primeros from Ipakris Impresa. Dito ko na lang pinalipad house from
Pitch Panpan Gis Vlog. Sige, walang problema Ate Dugi Panpan, walang problema yan. Kaibigan Tunying, maraming salamat. Pakain pa po ako ng mga alaga ko. Kung meron man dadalaw sa bahay ko suklian at pagkatapos ng work ko. Sige, sige. Baba ka muna ng bahay bago ka umalis, Ate Katamisan. May palipad na naman na from Nugi Hunter TV. Mga kaibigan natin yan, kaibigan Nugi Hunter TV, kaya supportahan nyo rin para pag nag-LS kayo o monetize na kayo, papaliparan din kayo yan. Mabait yan, si Ate Dugi Panpan, si Daily Food for the Soul, mabait yan. Si Manidong, lahat naman tayo mabait, kaya pag mabait tayo sa ating mga mga subscriber, mabait din sila, kaya magsuportahan lang tayo at sigurado mararanasan niyo rin yung pagpapalipad nila mga yan. Mega love shoutout sa $22 million emails ni Tunying. Hindi na ako nakakapag-ayuda. Nandito na ako kay ate Yan lang payo ko mga kaibigan. Maging mabait lang po tayo para-pareha sa mga nakasubscribe sa atin. Maging honest tayo sa sarili natin. Maging honest tayo sa kanila. Mararanasan nyo rin yan. Yung mga palipad na yan na blessing sa akin. Yung mga blessing sa akin na yan. Mararanasan nyo rin yan. Maniwala po kayo sa akin. Basta support lang po kayo sa kanila, support. Ipakita nyo na supports kayo, nakasuporta kayo sa kanila. Pag na-monetize kayo, maniwala kayo at magpapalipad din sa inyo yung mga yan. Oy, Ling Alan, sumalawagat na kami. Nagpasa ka lang tayo, Ling Alan, ipinmo, ipa. Nagagalit na yung misis ko. Isasunod nga, yung misis ko pagkaanin ko dito, nagagalit na eh. Like number 35 idol, Maricel Ducas, simply cooking here. Mega love shoutout nga pala kay Maria Ducas, kay Maricel Ducas, simply cooking here. Mega love shoutout sa'yo, nagpapa-shoutout sa akin te, nagpapa-shoutout. Hindi natawa tuloy si Ate Lani Soriano. Malakas kasi yung boses ni Mrs. kahit na andun siya sa baba. Nire-ring niyo pa rin yung yung boses niya na pinapagalitan si host. Pero bayaan niyo na po, sadyang ganyan lang po yan. Si Ling Alan, Ling Alan. Malayo pa nga ako, maghintay ka nga. Layo na tambakan na nga ako ng pinapangunahan ako, alangan di ko basahin yung mga nandito. Pasensya na kayo mga kaibigan, pasensya na ako kung nagkakaganito kami kasi siyempre napakarami pang binabasa ko. Play lang kita kaibigan, pinagpapahinga ko din main ko kasi panay lagas. Saka muna mangisda ulit para maredukas. Okay kasi kapilang iniinom mo from Daily Food for the Soul. Salamat po Ate Bit, salamat. Pitch Panpan, dating dikit na kape, tamsak. Pitch Panpan Gis Vlog, Premier naman tayo, Premier kay Ate Pitch Panpan. Pasugod naman po, pasugod. Okay salamat from Ate Miralisa channel. Yan, may jacket ka na Ling Alan. Mari TV nag-drop ng bahay like 34 house from Frederick Francisco. Mega love shoutout and good morning my friend Frederick Francisco. Good morning everyone from Frederick Francisco. Dan Pulpa, Kuya Steve Vlog, sabi ni Berlot Gaming Disciple. Pasuklin na lang po. Dugi Panpan, Dan. Tapos na daw si Dugi Panpan. Ay si Mari TV, Ate Dugi Panpan. Premier Tamsak host, thanks from Talents Panpan Gis Vlog. Okay na ako sa nakapin, may bakas pa. All kalimbang na sa nakapin from Rojak Rodelas Vlog. Katamisan Vlog nag-drop ng bahay OTW. Hashtag Talent Panpan Gis Vlog from Berlot Gaming Disciple. Mega love shoutout kaibigan Ate Frenny Vlogs. Kaibigan Tunying, magandang umaga, nagtamsak muna ako bago ako magpunta sa palengke from Ate Frenny Vlogs. Talent Panpan Gis Vlog, Berlot Love with Talent Panpan. Ling Alan Network, hello. Gayam host. Yan, mega love shoutout Gayam. Napagungtanak tuloy ni Bakat.
Nalipatan ka na ang kabila ti jacket. Baba ka lang ng bahay mo gayam. Frenny Vlog nag-drop ng bahay. Dati digits, talent for Punches Vlog, Dan thumbs up from Berlot Gaming Disciple. Host, main din ito, gamit ko. Bago lang ako from Rojak Rotelas Vlog. Gawa ka rin ng ninja mo, kaibigan Rojak Rotelas. Gawa ka rin ng ninja mo. Para pag light na nalalagasan, ninja naman yung ninja naman yung gamitin mo. Dugi Pampan, Dan premier mo po, sabi ni Willie na Basuel. Mari TV, hindi ako marunong mag-LS host. Sabi ni, madali lang yan, Mari TV, madali lang mag-LS. Ako hindi rin ako marunong eh. Natuto lang din ako. Sabihin mo, i-add ka sa Facebook para maturuan mo. I-add mo daw ako sa Facebook, sabi ng aking commander. Para turuan daw kita. Tony Maxam din. Yes, nauna siya, monetize na ang kanyang channel. Ay, monetize na ba siya ate? Itong Pets Panpanjis Vlog. Ay yung nakalimutan ko na naman tuloy. Hindi ko pa nasusubscribe yun ah. Akala ko po sa'yo yun. Sige, sa bukas na lang po. Hingin ko po sa iyo yung link niya para i-subscribe ko po sa aking mga Wow, mali idol. Iba dumaan lang pala. Haha. Sa ibang memorial. Dumaan lang yung ililibing. Wow, mali idol. Iba dumaan lang pala sa ibang memorial. Nakapin playing from Talents Panpanjis Vlog. Ate Frenny, bigi-bigi, mamaya yan idol, may pangmukbang ka na ha, from Nogi Under TV. Oo nga, pandesal pa lang at saka pandesal saka Jollibee. Ayan mo, magkakaroon din kayo dyan. Berlot Gaming, Dan Tusok, sabi ni Kuya Steve Vlog. Nogi Under TV, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout, number 38 ang Sakdan host from Madeline Taberdo. Tama ka dyan, idol from Nugander TV. Tama Bruto niya from Annalyn Victorino. Jinvic Danteo from Pax Bibiloria, ang aking misis. Misis ko yan, si Pax Bibiloria. Talent for Panjis Vlog, nakapindan. Kaibigan, dito pa sa bahay ko. Pinasok, tamsakdan. Sarap naman ganyan. Dami tao, sana all from Lanis Specialties. Yun, thank you po. Thank you po sa mga in-invite nyo na mag-support kay Tony Maxam. Maraming salamat po sa mga suporta nyo kay Tonying. Nakakataba ng puso pag ganito ang mga manonood na marami. Frenny Vlog, bigi-bigi, Ling Aling Network, nagbigi-bigi rin. Basta mabuti kang tao, marami magmamahal sa'yo, idol. Isa na ako doon na nagmamahal sa'yo from Nugander TV. Salamat kaibigan Nugander TV. Salamat. Talent for Panjis Vlog, premiere. Paras lang ba to ate yung Pitch Panpan at saka yung Talent Panpan? Paras lang. Amen, sabi ni Ate Delipod for the Soul. Thank you po Ate Delipod for the Soul, Ate Beats. Mega love shoutout sa $22 million in my house ni Tonying. Ma'am si Risa, mega love shoutout. Salamat sa pagpunta, salamat. Napataw si Ate Lani Soriano, Dan. John Big, sabi ni Ate Lani Soriano. Lani Soriano nag-drop ng bahay in Maria Duca. Dan sa nakapin, sabi ni Lani Soriano. Harang po muna sir, sabi ni Miss Lynn Espanyola. Si Miss Lynn Espanyola pala, mayroon din po yung LS. MW8, MWF 8 PM mga kaibigan. Sugurin nyo rin po, mahalin nyo rin po si Miss Lynn Espanyola. Berlot Gaming Disciple, mag-ano na rin to, mag-ELS na rin to. Pakisupport na rin po si Berlot Gaming Disciple. OTW, hashtag Lani Soriano, sabi ni Berlot. Wow, supportives naman si Mrs. sabi ni Lani Specialties. Opo po, supportives yun. Very supportive yun. Mano yung balot, meron pala ha, bigyan mo kami ni Nogi.
Wala na, naubos na yung balot. Lani Specialties, yun, nag-drop ng bahay and Freddy Vlogs. Dogi Panpan, Dan po, may bakas pa, sabi ni Rodia Cordelas Vlog, from Gulang-Gulang, Lucena City. Like number 66 Panpan, sabi ni Pax Bibiloria, meron sa channel, Danos Dogi. Ling Alan, salamat host from Ling Alan Network. Okay na po sa nakabin idol, sabi ni Nugi Hunter TV, meron sa channel, Harang. Madeline Taberdo, hashtag Janvic TV channel, Dan, pasukli daw, sabi ni Madeline. Rojak Rodelas Vlog, talent Dan po, sabi ni Rojak. Like number 40, Harang from Marin B. PL, salamat. Bots lang si Aprim, please. Pag magdikit sa video, from Talents Panpangis Vlog. Please, magbakas lang siguro to. O, magbakas lang siguro sa Premiere. Please, para madikitan ng, para magdikit sa video. O, wag po tayong wag pong thumbs up lang. Mag-comment din po kayo sa sa live chat at saka sa comment section para mas maganda po. Bakas, talent, sabi ni Talents Panpan. Oh, magbakas nga. Miss Lynn Espanyola, Bigi, Kamay TV, Katanying, mamaya, add ko po kayo. Dito ako ngayon sa work, nagbuga ng barnes. Acceptin muna ako, maraming salamat po sa inyo support ninyo here from Kamay TV. Oh, sige. Walang problema, basta add mo ko. Okay na siya nakapin, idol, sabi ni kaibigan Nugi Hunter. Kuya Steve TV Vlog, John Big, Dan TV Channel, sabi ni Kuya Steve Vlog. Dan for hashtag Dugi Panpan, sabi ni John Big TV Channel Vlog. Okay na siya nakapin manay, sabi ni Arnel Anale Victorino. Idol, paano gumawa ng Ninja Idol? Madali lang, kaso isa naman ang cellphone mo, kaibigan. Ay hindi pwede yun, hindi pwede. Dapat yung main mo lang nakalagay doon. Dami na ako babasahin. Dito pa ako sa Harang Manay from Arnel Anale Victorino, Madeline Taberno, Pitch Panpangis Vlog, Dan sa premiere mo, pabalik. Madeline Taberno, nag-drop ng bahay, dating dikit sa nakapin, Premier Realises Channel, Talents Panpangis Vlog, salamat tos, nakasabit. Ay, add din kita idol para matulungan mo rin ako from Nugi Hunter TV. O, Tony Maxam din ang aking Facebook, Tony Maxam din. Mega love shoutout sa lahat from R&B. Dan Paul Pakastag, Lani Soriano, pasuklin na lang po, sabi ni Berlot Gaming. Jinbig TV Channel, Jinbig TV na channel, my friend. From Dilipod for the Soul. Baba pa nga po ulit, kaibigan yung kapatid ni Ate Beats, si Jinbig TV. Para i-subscribe po dito sa aking tatlong cellphone para may subscribe ko po. ODW hashtag Frenny Vlog from Berlot Gaming Disciple. Good morning sa lahat, sabi ni Ate Rowena Tiranya Vlog. Willie na Basuil, Lani Specialties, Dan. May alaga ka, bato-bato idol, narinig ko umiiyak. Oh, this taas na mangga. May mangga kasi ako, mangga. Ito, mangga. Ayan. May mangga kasi idol, ayan o. So sa taas, may pugad siya, doon sa taas. Host, may nakikisali sa iyong ibon from Rodia Cordelas Vlog. O nga. May siya, may pugad. Morning din po ma'am, Ruminas. Sa lahat po. Mas maganda nga yun, may sound effect tayong ibon. Hindi uwak. Di ba may sound effect tayong uwak nung nakaraan? Ngayon, bato. Morning din po, Ma'am Rowena Tiranya sa lahat. From Miss Lynn Espanyola. Hello po from Ma'am Sirisa. Tapos si Ma'am Sirisa, hindi na ako nakapag-ayuda tuloy. Marami na kasi ako babasahin. Mamaya na lang, mamaya. Lani, hashtag Lani si Specialties, Dan, sabi ni Madeline Taberto. Nugi Hunter TV nag-drop ng bahay and Jinbig TV Channel Vlog. Yun. No skip o buds. Idikit ko lang to, hanapin ko lang to ha. Yun, nandito na.
Monetize na nga siya. Ito na po, idikit ko po ha. Ate Jean. Ay kaibigan Jean Vic, TV channel. Ay, yung ano pala. Idikit ko po, idikit ko po. Nakakalimutan ko dapat, di ko pa wala pinapakita yung advertise. Like number 15 po, like number 15. Mega love shoutout, Bell's Adventure. Ito like number 16, oh. Idikit na rin itong isa, oh. May advertise na naman, oh. Pangalawa po, pangalawa. Idikit ko po, pangalawa. Panoorin ko na rin po, panoorin ko na rin po. May narinig po kayong ano? Kanta? Pangatlo po, pangatlo. Like number 17. Tayo dyan, mga copyright tayo. May nagpapasunod sa kapitbahay. Panoorin ko po yung tatlo, panoorin ko po. Sa mga didikit, sige lang po. Share board balik, maya balik. Pag di na busy, share lang. Pag share lang pong legit kayo, hey, salamat. Bahay ko, Silenis Specialties from Ate Frenny Vlogs. Ay, share din po ba yun, Ate Frenny, Silenis Specialties? Share lang pong legit kayo. Hey, salamat. Bahay ko din Silenis Specialties yun. Madeline Taberno, nagbigi-bigi. Berlot, dating dikit tayo. Sige, panoorin ko ulit video mo. Tagal na tayo dikit eh. Hello from Ma'am Sirisa. Nahuli lang Ma'am Sirisa, sorry. Arnil Anali Victorino, nagbigi-bigi. Si Dugi yun, from Talents, Panpanjis Vlog. Ay, si Dugi Panpan ba yun? Paras lang. Sige po. Dan Sobel, Train Boats. Good morning, buddy, from Dan Sobel. Please drop again your link, my friend Dan Sobel. Nugenter TV, bigi-bigi. Maring B, nag-drop ng bahay. Premiere si Maring B. Daming premiere. Watch before liking and subscribing. 3.59 minutes po ang video. Balikan ko po kayo. For sure. Thank you po. From Ate Rowena Tiranya. Yan, magdikitan na po. Magdikitan na lang po muna. Magdikitan. Para pag naipin po, kaunti na lang yung didikit. Greetings to Philippine from Vietnam. From Dan Sobel. Greeting from Philippines Pin from Vietnam. Yon, thank you. Please drop again your link, my friend Dan Sobel. Please drop your link again, my friend Dan Sobel. Pwede na po ako maglapag ng bahay from Ma'am Siria. Sige po. Magipagdikitan ka po dyan, yung mga nakalagay na link. Unahan mo na tapos mag-mention ka lang para balikan kanila. Dating dikit, Dugi Panpan from Katam, Isan. Frederick Francisco, Pitch Pan. Dan from Frederick Francisco. Arnil Anali Victorino, yun, nagbigi-bigi with love and care emoticon. Talents Panpanjis Vlog. Okay, love. Salamat sa lahat from Talents Panpanjis Vlog. Meron lang sa channel, nag-drop ng bahay. Ayun, pwede na. Yun. Palib comment lang po at palapag ng bakas. Suklian ko rin kayo agad. Yun. Pare-paras tayo. Tama ang hangarin. Magbakas. Kaya magbakas po tayong lahat. Pare-paras po ang ating hangarin. Kaya dapat po magbakasan po lahat. Yan o, pare-paras. Ganyan ang hangarin natin. Kaya magtulungan na lang tayo. Magbakas tayo pare-pareho para makita ng mga sinubscribe natin na naandun tayo, nanood tayo. Tsaka ibakas natin yung tama, yung ayon sa pinanood. Mega love sa tot, sis, meron sa channel, sabi ni Ate Rowena Tiranya. Dan sa nakapin, from Kuya Steve Vlog. Dan Sobel, Train Boats, thank you so much for your help me, my best friend. Coming from Dan Sobel, Train and Boats from Vietnam. Please drop again your link, my friend Dan Sobel. Yun. Ipin ko nga muna Ate Pitch Panpan si Dan Sobel. Saglit lang kasi hindi ko pa napipinto si Dan Sobel eh. Pakidikit naman si Dan Sobel, mabait na kaibigan niya from Vietnam.
Arnel Anali Victorino, nag-drop ng bahay. Roja Cordelas Vlog, Madeline Taberto, daan sa iyo from Roja Cordelas. Thumbs up lang please sa video ko. Magdikit, doon ako magsukli from Talents Panpanjis Vlog. Thumbs up from DC Jade Wallace, Katamisan Vlog, opo kaibigan. DC Jade Wallace, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout Ma'am Rowena Tiranya from Ate Meralis na channel. Manoy, may tuwad na naman from Arnel Anali Victorino. Bayaan mo na, huwag natin pansinin yan. Mega love shoutout bro. Hashtag Don Vlogs from Rowena Tiranya Vlog. Dan Sobel Training Boat. Yun, congratulations to buddy from Dan Sobel. Thank you my friend Dan Sobel. DC Jade Wallace. Dan na po sa nakapin full pack from DC Jade Wallace. DC Jade Wallace nag-drop ng bahay. Pabalik naman kay DC Jade. Dan Sobel Trains Boat. Have a good day to you and to your family from Dan Sobel Trains and Boats. With flower and love and prayer emoticon. Dan po pa from Frenny Vlogs. Pasukli na lang po sa Berlot Gaming Disciple. Yes po Ma'am Wen at Ma'am Mir from Arnel Anali Victorino. Mga didikit po na ninja gamit share nyo, lagay nyo main channel po. From Ate Frenny Vlogs. Yun tama. Pag yan o, ito palang kapatid ni Ate Daily for the Soul. Ganda naman ng happy. Pinapanood ko po yung tatlo. Ano lang naman po yung 6.25. Pag ninja po ang gamit, idikit nyo rin po yung menu mga kaibigan. Nakikisuyo naman po ako. Kasi ganyan din po ako ganyan din po ako dumikit. Pag ninja ang gamit ko, dinidikit ko pa rin yung main. OTWDC Jade Wallace from Berlot Gaming Disciple. Mega love shoutout bro. Noogie Hunter TV. Sabi ni Ate Rowena Tiranya. Frenny Vlogs, done to you from Pax Bibiloria, ang aking misis. Rowena Tiranya Vlog. Mega love shoutout bro. Berlot Gaming Disciple from Rowena Tiranya Vlog. Danceable Training Boats. We are a family all my friend. We are a family all my friend from Danceable Training Boats. With love in flowers emoticon. Katamisan Vlog, Bigi. Jan Big TV Channel. Human ako palangga sa imo. Ma'am, birthday party from Molina Basuil. Jan Big TV Channel, nag-drop ng bahay. Patamsak naman ang premiere from Bell's Adventure Channel. Sige, baba ka ng bahay mo kaibigan. Bell's Adventure. Kati. Madeline Taberto, DC Jade Wallace. Dan Pulpak, pabalik naman sabi ni Madeline. Host, pwede din ba kitang maging kaibigan sa FB from Roja Cordelas? Walang problema, basta nyo lang ako, Tony Maxam din. Motor yung profile picture ko, motor. Add mo ka kaibigan Roja Cordelas. May mga Rodelas din doon sa amin, sa gulang-gulang. Baka ikaw yung may-ali ng Rodelas Big Shop. Baka naman. Tamsak dan. Pa-shoutout po from Bell's Adventure Channel. Mega love shoutout po sa kaibigan ko si Bell's Adventure Channel. Pakidikitan nyo naman po siya, monetize na rin po siya, pero kailangan pa rin niyang dumami yung kanyang viewers at saka subscriber. Maganda yan, original sound host from Madeline Taberto. Oo nga, ayaw ko na itong yung... Meron ako ditong biniling mic, hindi 800 pero palpak. Ayos yan, para walang lakas ang banana from Arnel Anali Victorino. Dogi Panpan, tusok na sa premier mo from Lani Soriano. Jane Big TV Channel, thank you ma'am. Hashtag Willie na Basuel, kapatid namin. Ni Tita Beats po. Yeah, matatapos na. Ate Jane Big TV Channel. Thank you ma'am, hashtag Willie na Basuel, kapatid namin ni Tita Beats po. Ma'am si Risa, dan na po hashtag Daisy. Lani Soriano nag-drop ng bahay and Bell's Adventure Channel. Premier siguro to ni Ate Bell's Adventure Channel. Pakitamsak naman yung premier ni Bell's Adventure. Madali po magtamsak sa premier. Katamisan Vlog nag-drop ng bahay. Madeline Taberto, dan na po sa ni Jade Wallace. Pabalik naman kay si Jade Wallace. Madeline Taberto.
Ginbig TV channel. Thank you sir from Ginbig. Wag naman sir, tunying lang kaibigan Ginbig TV channel. Tunying lang, wag sir. Berlot Gaming Disciple, Dan Pulpak, hashtag this day Wallace. Pasuklin na lang po, sabi ni Berlot Gaming. Yun, Bell's Adventure Channel, drop na uli ng bahay. Premiere yan, premiere. Mega love shoutout sa Ruina Tiranya Vlog, sabi ni Berlot Gaming. Sorry Linda din channel, nahuli yung nahuli yung jacket. Dan Berlot, sabi natin Frenny. Linda rin channel, nag-erase. OTW, Jane Big TV channel, sabi ni Berlot Gaming. DC Jade Wallace, katamisan. Dan na po, sabi ni Jade Wallace. Talent Fanpanjis Vlog, salamat host from Talent Fanpanjis Vlog. Frenny Vlog, Sir Noge, Dan. Frenny Vlog, nag-drop ng bahay. DC Jade, okay po, sabi ni katamisan. DC Jade Wallace, Berlot, dan na po. Talent Fanpanjis Vlog, i-mute lang host pag may CPR. I-mute ko na lang pag may CPR. Bayaan mo na yung sounds na yan. DC Jade Wallace, nag-drop ng bahay. Yan, nasarang na po. Tapos na po ito isa, tapos na. Yan, nasarang na po, nasarang na Di ko pa makita, mga copyright ako. Hindi may airs to. Bye host, mamalingki muna, sabi ni Ate Prene. Sige po Ate Prene, sorry. Padigit lang mga idol, suklihan ko po yan ng malinaw na bakas from Frederick Francisco. Sorry, I am working here. Bye everyone from Dansabel Trends in Boat. Yun, sige. Okay, so thank you very much my friend. Dansabel. Frenny Vlogs, na po sabi ni DC Dade Wallace. Pabalik naman. Dating dikit DC, manood na lang ako sa video mo from Katamisan. OTW DC Dade Wallace, sabi ni Lani Soriano. Madeline Taberto, hashtag Lani Soriano, Pulpak Dan. Sabi ni Madeline Taberto. Madeline Taberto, nag-drop ng bahay. Salamat Katamisan, sabi ni Jade Wallace. Jane Big TV Channel, watching Madeline Taberto. Humana ko sa imuha. Hashtag Jane Big TV Channel Vlog. Pasuklin na lang po, sabi ni Berlot Gaming Disciple. Ate Miral's channel, nag-drop ng link. DC Jade, dance tayo, sabi ni Pax Bibilor, yung aking misis. Mega love shoutout, Sis Lani, sabi ni Ate Miral's channel. Mga kaibigan natin yan, sa Vietnam, my friend group ni Sir Hoy Ngoyem. Ay, ganun po ba? Friend group pala ni Sir Hoy Ngoyen. OTW Madeline Taberto, sabi ni Bert Giving. Alam ko na po. Mga taga-Vietnam pala. Sige. Thank you po sa lahat ng mga taga-Vietnam. Thank you my friend. To all Vietnamese country. Idol, pasensya na. Pinuntahan ko lang po. Si Boy Peralta. Sige, no problem yan. Kaibigan ng Enter TV. Sis Marilse, hindi na ako nakapag-LS from Lani Soriano. Busy pa kasi si Ate Meralisa, busy pa. Arnel Anali Victorino, nag-drop ng bahay. Yes, tama host. Nice. Tambag. From Talent Speech Gis Vlog. Idol, ito na sigurado. Ito na ililibing namin. Babalikan kita from Nugenter TV. Sige, ingat kaibigan Nugenter. Okay, host, maraming salamat. Nakapin coming from Talents Fanpanjis Vlog. Nag-aalaga ako ng father ko na may sakit. Si Slani, kaya wala ako time, walang net dito sa bahay ng parent ko. Alagaan mo na yung parents mo, Ate Miralisa. Nadikita na kita sa bagong ninja, hashtag Madeline Taberto. Huwag mo na lang ako balikan, nakadikit ka naman sa akin from Berlot Gaming Disciple. Hello Ate Miralisa channel from Berlot Gaming Disciple. Sorry Linda din nahuli yung pagpin ko sorry. Frederick Francisco Dan Pulpak.
Dan DCJ Wallace from Lani Soriano. Try ko isang araw, baka magsingit ng pag-LS. Sana may pumunta pa. Hey, from Mirrorless Channel. Lalong maraming pupunta din natin Mirrorless kasi mamimiss ka. Lani Soriano nag-drop ng bahay. Mega love shoutout Berlot. Hello from Mirrorless Channel. OTW Madeline from Lani Soriano. Ma'am si Risa, Mirrorless Dan Pulpak na po. With star and... Di ko alam tong isang emoji ko na to. Berlat Gaming, salamat po sa suporta from Madeline Taberdo. Madeline Taberdo nag-drop ng bahay. Nakapindat from Talent Speech Pampan Gis Vlog. Tama host. Relate dapat sa video. At nag-notify, legit na dikit yun from Frederick Francisco. Thank you my friend, kapatid ko, LD sister, birthday niya. Ay, birthday pala niya, birthday. Dito muna tayo kay Lenis Special Taste. Daisy Jade Wallace, Dan. Sabi ni Willie na Basuel. Frederick Francisco, noted po ma, Madeline. Willie ni Basuel, palapak bahay mo for Berlang Gaming. Ma'am si Risa, Dan Tuyo, sabi ni Pax Bibilor, yung aking misis. Lenis Special Taste ng drop ng bahay. Morning kaibigan. Habang barbed wire. Harang barbed wire. Sabi ni Mabalasik Bikers Buddy. Ang aking kaibigan si Mabalasik Bikers Buddy. Salamat sa 45 thumbs up. Pelong kong hasta Ate Regina Villarmino TV channel. Nag-drop ng bahay. Bigi Bigi. Dan Subel. Dan Pulpak na po. Sabi ni Ma'am Serisa. OTW Pel Hong Kong. Sabi ni Berlot Gaming. Ma'am Serisa. Thanks Pak. Balikan kita mamaya. Nagdikit lang din ako. Dan Subel, Dan from Lani Special Taste. Pelong Kong, nag-drop ng bahay. Frederick Francisco, nag-drop ng bahay. Padikit lang. At balikan ko para close na tayo. Diba host? From from Frederick Francisco. O, para magkakaibigan tayo lahat. Mabalasik Bikers Buddy, nag-drop ng bahay. Tamsakos from Jen KRTV2. Thanks, Miss from Pel Hong Kong. Berlat Gaming Disciple, dating dikit, Pel Hong Kong. Andito lang ako, Katonyings. Sukli, di ko today. Wala LS, pahinga naman. Ay, sige, salamat natin. Rumin niya. Araw pala niya ngayon, walang LS. Madeline Taberto, Dan Subel Train in Boats, Dan Pulpak, sabi ni Madeline. Magbakas lang at kaibigan Madeline para mabalingan ka ni Dan Subel. OTW Mabalasik Bikers Buddy, sabi ni Berlot. Fel Hong Kong, oo. Mabalasik Bikers Buddy, mga idol, palablab, salamat from Mabalasik Bikers Buddy. Patamsak po ng premier, salamat from Jim Kiar TV. Sige, ibaba mo maya-maya ang konti at iyan natin. Ating Jim Kiar TV. Madeline Taberto, nag-drop ng bahay. Madeline, OTW ako sa'yo, sabi ni Mabalasik Bikers. Isang ikot pa, ate Jim Kiar TV, palitan natin si Lani Special Taste. Kasi kay kapipin ko lang. Pag sinabi kong baba na para ipin ko ate Jim Kiar TV. Lani Special Taste, nag-drop ng bahay. Dating dikit pala. Hashtag Madeline, pang Mabalasik Bikers Buddy. Dan hashtag Dan Subel video link. Please watch and leave a comment from Daily Food for the Soul Vlog. From Ate Beats. Harang is life my friend from Daily Food for the Soul Vlog. Salamat po Ate Beats, salamat. Salamat sa mga paharang dyan, salamat. Ma'am si Risa, Dan Pulpak na po from Lani Special Test. Jane TV, nag-drop ng bahay. Lani Special Test, Dan Tuyo from Pax Bibilor, yung aking misis. Madeline Taberdo, Mabalasik. Dating dikit, number 10 tamsak. Dan, patamsak din idol, sabi ni Madeline Taberdo. Yung makikita po na maliit pa. Wala pa 100 to 200, bigyan ko 5. Dikitan lang po. Ito at si Preni, salamat po. Bye na talaga host from Lani Special Taste. Yan o, yung 100 pa daw, dalagyan ng 5. Ni Ate Preni Vlog. Tsaka ni Lady Special Taste. Mabalasik natin dikit, number 10 tamsak. Tapos na pala. Madeline Taberto, doon sa yung gulayan, ma'am, from Walina Basuel. Lani Special Taste, nag-drop ng bahay. Madeline Taberto, nagbigi-bigi. Oo, yung wifi mo.
O yung wife mo, si Ma'am Pax, nagbaba ng iyong link at nag-thumbs up sila sa iyong premiere from Ate Daily Food for the Soul Vlog. Ate Beats. Opo, si wife yun. Si Pax Bibiloria. Daisy Jade Wallace, nag-drop ng bahay. Jen TV, done to your premiere from Pax Biloria, ang aking misis. Ma'am si Risa, done na po. Hashtag Regina. Thank you sa lahat ng nag-dedicate. Play all ko kayo from Jin Big TV Channel Vlog. Ang kapatid niya, Ate Beats. Meron si Shana nag-drop ng bahay. Dan na po ako sa nakabin from DC Jade Wallace. DC Jade Wallace nag-drop ng bahay. Dan Pulpak Mabalasik Bikers Body, pasukli na lang, sabi ni Berlot Gaming. Meron si Channel, Dan Sir, sabi ni DC Jade Wallace. DC Jade Wallace nag-drop ng bahay. Okay na, Berlot Gaming. Coming na from Mabalasik Bikers Body. Katabi siya nag-drop ng bahay, Regina B TV Channel, Dan, sabi ni Kuya Steve Vlog. Dan na po, sa nakapin, sabi ni DC Jade Wallace. DC Jade in Francisco and Frederick Francisco nag-drop ng bahay. Watching Lanis Specialty, sabi ni Jane Big TV Channel. Jane Big TV Channel Vlog. Sa mga dinikitan ko, huwag niyo na ako balikan, sabi ni Pax Bibiloria. Mrs. Ken, huwag niyo na pong balikan yung Pax Bibiloria. Kuya Steve Vlog, host, punta muna ako sa palengke, balik ako. Sige, ingat kayo, ingat kayo mga kaibigan, ingat sa mga lakad kayo, ingat. Kuya Steve Vlog, dana po ako sa iyo, pahingi ng suman from DC Jade Vlog. Yan ang magandang comment ni DC Jade, talagang nanood. Ma'am si Risa, hashtag Madeline, full pack. Full pack na po, sabi ni Ma'am si Risa. DC Jade Wallace nag-drop ng bayan. Jabu Natividad, yun, aking pamangkin. May galab shoutout, Jabu Natividad. Shoutout kay Papa mo na nagbibilad ng palay ng Eric. Shoutout mo, Jibon, si Papa mo. Shoutout ka daw ni Tito Ivan, Papa, na nagbibilad ng Eric. Like 47 hosts, may galab shoutout sa lahat, sabi ni Latin Vlogs. Dan na po, full pack, hashtag JinGR TV, sabi ni Ma'am si Risa. I come back here, Dan Sobel. Trends in boat yun, may galab shoutout my friend Dan Sobel. Nagbabalik ang aking kaibigan, ang aking friend, my best friend and my... Anong sabi niya kanina? My idol, Dan Sobel, Training Boats. OTW sa nakapin, sabi ni Lani Soriano. Lani Soriano nag-drop ng bahay. Wilina Basuel, Katamisan Vlog. Ganda ng Luneta Park, sabi ni Wilina Basuel. Katamisan Vlog. Hashtag Ma'am Lani Soriano, may galab shoutout from London Vlogs. Mabalasik Bikers Body. Nag-drop ng bahay, Berlot Gaming. Dan Suple, Kalimbang Ulna. Please visit my channel. For this my live stream. I will come back to your channel soon from Dan Sobel Training Boats. Yan, please subscribe din to Dan Sobel Training Boats, mga kaibigan, mga friend. Dan Pulpak na po sa Frederick Francisco, sabi ni Ma'am si Risa. Ma'am si Risa, nagbigi-bigi in star. Thank you so much, my brother from Dan Sobel Training Boats. Yun. Thank you my brother. Thank you my friend. Hello po, Lantin from Ma'am si Risa. Dan Sobel Training Boats, nag-drop ng bahay. I am happy my brother. I am happy my brother. Dan, my brother Dan Sobel, I subscribe this one cellphone, my backup cellphone for your channel. Bell all my friend and like number 64. And another one my friend Dan Sobel. I subscribe to your channel. Like number 65 and Kalimbang all my friend Dan Sobel. And there's another one my friend Dan Sobel. And in this one my friend, 3 backup cellphone my friend. Subscribe to your channel. And I watch your video.
Patay tayo dyan. No split na naman tayo dito. Beautiful train, Vietnam. Tot Bin Hua City. Balikan mo na, okay. Sigatin. Premier tayo kay London Vlog. Premier. Pasuyo naman, pasuyo kay London Vlogs. I am happy, my brother. Yun, no problem, my friends. I'm so happy for you, my friend. Lani Specialties, Dana Pohos from Kutamisan. Thank you, buddy, from Danceable Training Boats. Dan tayo, Frederick Francisco. Huwag mo na pabalikan ang aking musician, si Pax Bibiloria. Sila ni Soriano natin muna. Di pa, sunod sila ni Ate Silani Soriano, sunod. Si Wilson Turlaw. Premier ko host, mamaya pa, like guys. Pa-like naman sa ano kay Lantin. Yun, nag-like na si Mrs. Kaibigan Lantin, oh. Like number 16 Lantin Vlogs. Huwag mo na ako balikan. Danceable Training Boats, yun. Prayer emoticon. Thank you so much, my brother. This is my channel. Hey, love you so much. Like number 42, kaibigan lang din, oh. Like number, di pa nga pala nakadikit, oh. Idikit ko na rin. Like number 42, set reminder. Si Ate Meralisa pala, premier din po yung kay Ate Meralisa. Paki naman kay Ate Meralisa, mga kaibigan. Like number 43. Ay, hindi ko alam kung bawal ang star yan, kaibigan Ma'am C. Like number 44. Kaibigan lang din. Dikit ko na rin. Baba nga po ng bayan, Ate Lani Soriano. Nalilito ko sa'yo. Huwag kang dal-dal. Bakit nalilito naman ako? ODW lang din. Pababa nga ng bayan, Ate Lani Soriano. Lani Specialties watching na sa ulam nyo. Calamaris chicken, cucumber, yummy from Ate Lani Soriano. Yun, sa nakabi naman tayo kay Ate Lani Soriano. Danceable Training Boats, ang grab ng bahay. You are great. You are the bridge connecting distant friends together. Thank you from Danceable. No problem, my friend Danceable. Ba't nairis ko yung kay Ate Lani Soriano? Sorry, Ate Lani Soriano. Sorry. May na-delete ako. Sorry, Ate Lani. Sorry. Babalik din yan, babalik. Kamu hebat, anda adala. Jimbatan niyang membombongkan. Minhubungkan, Teman Joy, Barsamea Sama, Tarima Kasi from Danceable Train. Lani Vlog, on the way from Katamisan Vlog. Bawal mo ba istarhin? Hindi ko alam, Ma'am Sirisa. Lani Vlogs, Katamisan. Sampian Gadis, Sampian. Memengka, Jimbetan Seng, Nyambong Kahe.
Bongake, Ken Kaseng, Ado, Mator, Nowon. Tapos na ako si replay. Kanilang kaibigan, salamat from Ate Meryl Channel. Tapos na ba yung premiere natin, Meryl Lisa? Tayo tayo dyan. Surya Atilani, ba't kaya ganun? Yung kay Atilani Suryano. Try ko ulit. Ba't unhide ba ba't unhide? Administrator. Ano pindot ko, nalito na kasi ako eh. Ay. Mawala naman tayo sa nito. Yun, pakiano na lang po sa nakapin kasi na-erase ko yung mga message na na-erase. Kaya Atilani Suryano kay kaibigan Wilson Turlaw yan. Babalikan ka niya ni kaibigan Wilson Turlaw. Mabalasik pa ikaw sa body basta magbakas ka lang. Punta ako sa kanya, my friend. Tambay lang muna ako sa iyo. Sige po, Ate Bits. Sige po, sige po. Katamisan, dating di kita po. Danlan Special Taste from Frederick Francisco. May upload lang para di ako masiro. Di kasi ako makapag-LS pa. Ma'am Lani, Mayapa. 11:05 premiere. Dito lang ako tambayos. Pakainin ko lang mga alaga ko para madalin tagal ko. Sige, sige, sige. Ala, na-hide si Sis Lani. Kaya nga na-hide eh. Paano kaya may balik to? Yan, bumalik na. Sorry, Ate Lani, sorry. Nakawala yung concentration ko pa gani. Okay lang yan, sabi ni Ate Lani. Salamat Ate Lani, salamat. May Kajiyama, good morning host. Tamsak, Harangdan from Ate May Kajiyama. Dan Subil Train in Boats, Dan Ticket Kalimbang. All pasukli na lang. My friend Dan Subil, Mabalasik Bikers Body is Dan, subscribe to your channel. Please subscribe back, my friend. Dan Lantim Vlog, dating ticket, sabi ni Frederick Francisco. Mabalasik Bikers Body, Dan Ticket Bell All. Sabay came from Lantim Vlogs. Hi Sis Lani and Birelisa from Ate May Kajiyama. Hi Frederick from Ate May Kajiyama. Nag-reply lang ako kay Sis Meryl sa channel. Sabi ni Ate Daily Food for sa vlog. Ma'am si Risa nag-drop ng bahay. Sa di pa nakakapag-subscribe, dikit sa akin, guna at para madikitan din po from Ma'am si Risa. Landing Vlog, Dana po idol from Katamisan. Okay na Landing Vlog coming from Balasik Bikers Body. Hello Ma'am May Kajiyama, sabi ni Frederick Francisco. Ma'am si, date ko sa ito Ma'am si oh. Oh Ma'am si Risa, dikit ko sa'yo isa. Leg number 60. May harang ka na agad oh. Nakasubscribe na pala sa ito, Ma'am Serizo. Ito pala yung nayuda ko sa inyo. Panoorin ko lang ulit. Tinan ko lang itong isa. Yan inayuda ko sa inyo eh. Pati yata ito. Ito hindi pa pala oh. Ito may isa pa oh. Like number 61. Panoorin ko lang yung tatlo. Lantin Vlog, Dana po idol from Katamisan.
Okay na Latin vlog coming from Balasik Bikers ba? Hello Ma'am Meka Giyama from Francisco Frederick. Mabalasik Bikers, Dana. Sa pabike mo from Lani Soriano. Hello Sis Kajiyama from Lani Soriano. Frederick Francisco, dating dikit ako sa'yo from Landing Vlogs. Sino nga ba yung mga idahan? Teka, panoorin ko lang itong kay Ma'am Si Risa. Tatlo. #Pax. Di ko makita comment mo po from Ma'am Si Risa. Huwag mo nang balikan yun. Kay Mrs. yun. Hindi na nag. Meron bakas ako. Oh, may bakas. Pakihanap nga ulit, Ma'am Si Risa. May bakas daw. Mas maganda rin kasi kahit ninja, magbakas pa rin. Para talagang sure na dikit. Pero nagbakas daw si Mrs. nagbakas. Baka na late lang, baka na traffic sa EDSA. Watching us Taglandin Vlog, sabi ni John Vic TV Channel Vlog. Jane Vic. Yes, katamisan from Lani Soriano. Okay po, from Ma'am Si Risa. Daisy Jade Wallace nag-grab ng bahay. Ilang minutes ba to? 5.24. Madali lang yan. Si ano po, dikitan nyo rin po, si Jane Vic TV Channel Vlog. Kapatid po ni Ate Deli for the Soul. Thumbs up from Ami Jimenez. Meron na po tayong 90, 1 hour and 30 seconds. Isang kalahating oras na po tayo. Ganda ng lagay ng Symphony House. Gusto ko rin ganyan. Kaya gising ko lang. Alin ba ito o ito? O ito? Daming CP ah. Meron pa nga dito. Meron pa dito. Mga pang-ayuda. Ito yung nasa puti. Lodi, magandang umaga. Happy weekend sa iyo dyan. Tamsangdan from Venus Indaya. Daming CP ah. Venus Indaya, bigi-bigi. Yang nasa puti, sabi ni Ami Jimenez. Frederick Francisco, Dan, full support sa nakapin. Dumikit na ako from Frederick Francisco. Maganda yan. Maganda yan. Lagyan sa white. Itong lagyan sa white. Ito maganda nga to. Ginagamit ko rin sa sasakyan kasi. Ginagamit ko rin sa sasakyan. Mega love shout out sa inyo lahat, mga Lodi, at happy weekend din from Venus Indaya. Wow, sana all from Ami Jimenez.
Venus Inday, nag-drop ng bahay and Mabalasik Biker's Body. Latin Vlog, Dan Digit, Kalimbangol na idol, sabi ni Mabalasik Biker's Body. Sis Venus Inday, may galab shoutout, sabi ni Ami Jimenez. Venus Inday, bigi-bigi. Yun, tapos na tag-isa. Tapos na rin, oh. Piprito na ng bangos. Ito, nasa ads na rin, oh. Dating dikit na ako kay Venus Indaya from Ami Jimenez. Nag-grab siya daw sa $13 million mayo. Salamat sa 51 thumbs up. Hashtag Ami. Loves love. Me to you, Jan, big bag. Big hug. From Venus Indaya. Excuse na ba? Excuse. Pala po ang charger. Saka inom din ako, inom. Lulubat. May alam siya po sa $18 million may house. Latin Vlogs, Jane Big TV channel vlog, pababaling mo. Baba daw po ulit ng bahay. Ate Jane. Jane Big. Jane TV channel vlog. Pasukli na lang mamaya mga friend ha. Wag na. Nag-iwan naman po ako ng baka, sabi ni Willie na Basuil yun. Magbabalik kayo mga yan, kaibigan Willie na Basuil. Maniwala ka sa akin, mga ligit yan mga yan, mga ligit. Basta may bakas, babalikan kayo niyan.
Premier ko guys, palike and dikit na rin from Lantin Vlogs. Ikaw ba manay may ano ka manay? Tapos na yata kay Lantin eh. Oh, tapos na pala kay Lantin, tapos na. Manay dong wala kang ano, Premier? Oo, tapos na, okay lang din, tapos na. Good morning, Lantin Musta, from Wilina Basuil. Nasa harang pamanay from Arnil, Anali Victorino, Mabalasig Bikers Body, Pinusindaya, Dandigan Kalimbang, all pasuklin na lang. Thank you, Lods, from Mabalasig Bikers Body. Work muna ako. Salamat po sa lumigit. Balikan ko po yan from Frederick Francisco. Kapit tayo mga kapatid from Ami Jimenez. Sige lang. Manay, pasupport naman ng kaibigan natin. Sino ba yan? Dito muna tayo kay Arnel Anali Victorino. Sino yan Manay? Sino yan? Obin sa Agri Home. Mali, subscribe ko na, isa. Dalawa, ilagay ko, dalawa oh. Like number 30. Like number 30 at 31. Panoorin ko lang oh, siya to. 31 at saka 32. Oh, 32. Sakto yan, 32. Idikit ko na rin. Oh, 32. Like number 32. Amiminis ng bigid-bigid. Genvic TV channel, yun. Naggawa na ng bahay si Ate Genvic TV channel, ang kapatid ni Ate Beats. Pa-subscribe naman, Manay. Bigyan mo nga ito si Genvic TV channel vlog. Baka may mga banana pa kayo dyan, pakidikit na rin. Pero monetize na rin siya, monetize na. Watch lang ako. Binabalikan ko ng mga nagdikit from Ma'am Serisa. Sige, kaibigan Ma'am Serisa. Kaya tapos lang namin idol, isa na lang iniintay namin, kaya nakabalik ako from Nugi Under TV. BGMinay Vlog, thumbs up from BGMinay. Nasa harang pa ako idol from Nugi Under TV. Salamat kaibigan Nugi. Thumbs up from Jim. Mega love shoutout my friend Jim. Genvic TV channel, Dana kay Lantin Vlog, full video, LS September 23. From Genvic TV channel vlog. OTW hashtag Benz Indaya from Berlot Gaming. Watching harang po from Genvic TV channel vlog. Arnel Anali Victorino. Manay, salamat. No problem. Jim. Dito tayo kay Jim. 13 minutes pala. Pa-subscribe na mga kaibigan si Jim. Kay Jim tayo, kay Jim. Yes, Manay, salamat. DCJ Wallace, Dandigit Kalimbang all, pasuklin na lang, thanks Lord, from Malasik Makers, body. Lapit bahay, Muyan Brunogi, from Arnil Anali Victorino. Nugi Under TV, nag-drop ng bahay. Bahay niya asan, from Arnil Anali Victorino, ayan o, yung gym. Ayan sa taas ng kaunti. Pag-graduate naman sa 600 Lodi House. Sige, tika lang. Teka lang Jim, may pinapanood ko lang. Pagkatapos ito, ayudahan kita. Patingin nga dyan kay Jim kung ilan ha, Manoy.
Kaibigan Lugi. Kaibigan Berlot. Pati nga si Jim kung ilan na. Pag-graduate daw ng 600. Kung ilan pa kulang? Yes, monetize na ako sir, pero wala pa ako natanggap. O, pares po tayo, wala pa rin ako natanggap ate. Mamonetize ko lang po ng 26. August 26. Parehas po tayo, parehas. Maghintay na lang po tayo, ate Genvic TV channel vlog. Dating dikit, Binusindaya from Berlag Gaming Disciple. Tito Amark TV, shoutout po idol from Tito Amark. Mega love shoutout my friend Tito Amark TV. OTW hashtag Jim from Berlag Gaming Disciple. Yun, mega love shoutout my friend Espenta. Thank you for coming to my live stream, my friend Espenta. Please drop your link, my friend Espenta. Please drop your link. Okay, yes, wait lang po tayo from Genvic TV channel vlog. Oo nga po, hintay lang po tayo kung kailan tayo susweldo. enjoy lang tayo sa YT. Mega love shoutout sa $12 million may house ni Tanjing. Ang sarap naman, ang daming patulan nito ni Oben sa Agrihome. Ang haba pa ng patulan niya 13 minutes kasi, 13 minutes, pinapanood ko lang. Meron lang si channel, nag-rap na ba ang premiere at meron lisa? Thumbs up po host from Espenta. Mega love shoutout my friend Espenta. Mabalasik Bikers, dancer from Wilina Basuil. Ito yata si Wilina Basuil, di ko pa nakahayudaan Mamaya nga ng kaunti, Wilina Basuil, pakibaba ng kaunti yung bahay mo. Pang 594 ako idol. O tama, pang 594. 5919293 ako Dan po ba hashtag Jim from Berlot Gaming? Ilan na si Kaibigan Berlot, ilan na si Jim? Ilan ang kulang? Ilang kulang na lang? Willie na Basuil, good morning ma'am. Espenta from Willie na Basuil. Yun. My friend Espenta, good morning daw, sabi ni Willie na Basuil. Okay na kay Jim from 594 ako. Ay, konti na lang pala. 6 lang pala, tika, hintay ka lang Jim, hintay. Saglit lang, saglit. Nasa work pa kasi ako kuya from Berlot Gaming. Sige, kaibigan Berlot, sige. Try ko lang pag-link niya sa GC namin from Berlot Gaming. Salamat kaibigan Berlot, salamat. Mabalasik Bikers Body, nag-drop ng bye. BJ Minay Vlog. Ay, si BJ Minay pala to. Dandingit Kalimbang all, pasukulin na lang. Thank you Lods from Mabalasik Bikers Body. 6 na lang idol. Sige, ako nang bahala dyan sa 6. Hintay lang kaibigan Jim Nanonood pa kasi ako. Hindi natin pwedeng hindi tapusin kasi nandun tayo sa pagtulong ng banana at saka sa WhatsApp. Papanoorin din kita 3. Tapos didikitan kita ng 6 7 Siyam, didikitan kita ng Siyam, didikitan kita ng Siyam. Kaibigang Jim. Hintay lang. BJ Minay, dan po sa'yo. Tapos na rin si Manny Arnel. 595 ka na, 595. Ano pa lang naman tayo? Matagal pa, 1 oras pa tayo, 1 oras. Mega love shoutout sa $9 million may house. Sarang Manoy, dito pa ako. Pag-graduate natin yan, wait. Oh, nanonood lang ako kaibigan Berlot, nanonood lang ako. Nandito yung pang-ayuda ko kasi, nanonood. Thumbs up na lang kaibigan Madeline, dating dikit na ako sa'yo from Balasik Bikers Body. Lapag ko muna siya sa GC from Berlot Gaming.
Sige, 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 i-monitor natin. Madeline Taberto, nag-drop ng bahay. Katamisan Vlog, nag-drop din ng bahay. Si Ate Katamisan. Matagal pa kasi ito, oh. 8 minutes na, madali na. 8 minutes. Nasa Aramba ako, idol. May sinilip lang ako from Nugi Hunter TV. No problem. Same tayo, Nugi Hunter, from Katamisan Vlog. Salamat sa mga paharang niyo, mga kaibigan. Salamat, salamat. Ganyan din kayo pagdating ng mamonetize kayo. Naandyan din yung mga paharang-harang namin. Ang init. Nasa harang din si Ate Rowena Tiranya Vlog. Salamat sa 55 thumbs up. Venus Indaya nag-drop ng bahay. Tama yan, from Arnil Anali Victorino. Rowena Tiranya, done watching hashtag Nugi Hunter TV. Sabi ni Ate Rowena Tiranya Vlog. Madeline Taberto nagbigi-bigi. Yun, tapos na harang from Nugi Hunter TV. Dan, all po, hashtag Nugi Hunter TV in Mabalasig by Cash Body from BJ Mini Vlog. Excuse, Nugi Hunter, may bago kang video? Sabi ni Katamisan. May bago ka daw video? Mali Nugi Hunter? Tagal. 9 minutes. Watching hashtag Oben Agrihome from Judge Jinbig TV channel. Yun, nanonood na daw si Ate Jinbig TV channel. Ay Oben Agrihome. Pelongkong Bigi-Bigi. Willie na Basuel, Merali sa channel. Dan, sabi ni Willie na Basuel. Harang host from Jim. Ikaw din tong di ba, Jim? BJ Mini Vlog. Ikaw din tong BJ Mini Vlog, Jim. Yes po, ako yan, Jim. Ang BJ Mini Vlog, isa lang, isa host yun. Tingnan naman at dinidikit mo pati main mo. Mamaya man ipasok yung main mo, kaibigan BJ Mini, Jim. Para hindi maglagas. Gamitin mo na lang muna yung Jim. Basta balikan mo yung mga main, mamaya na dumidikit sa'yo. Para hindi ka masyado malagasan. Basta maging honest lang tayo sa basta ibalik mo, walang problema yun. Kahit nindiyan gamitin mo, basta yung main mo, ibalik mo rin sa kanila, sa mga main nila. Hashtag Berlot, love, bahay Lodi. Pakibaba, salamat. Iiwan kong bakas ang stream at kukuha ng ilang host ng pagkain. Okay, kaibigan Espenta. Okay po, sabi ni Jim. Magandang araw po, gabi here. Hashtag Willie Basuel from Espenta. Binasi tayo nag-drop ng bahay. Duncano Vlog, tamsak dikit bro from Duncano. Si Gagamrak yata to, si Duncano Vlog. Nugi Hunter TV, nag-drop ng bahay. Yan, natapos na. 12 minutes and 34 seconds. 1 minutes na lang. Lani Soriano, nag-drop ng bahay. Si Ate Lani Soriano. Premier ba ito, Ate Lani? Premier? Pag premier po, lagyan niyo po ng premier para alam po natin para may pinagad. Duncano Vlog. Ano host? Ay, kala ko si Gagamrak to. Sorry. Duncano, sorry. Harang ulit. Dan, Venus Indaya from Ate Rowena Tiranya.
Doon ka vlog, nag-drop ng bahay. Tapos na yan. Ay, sige, sige po, sige po. Mabalasig Bikers Body, hashtag Oben Agrihome, Dandigate Kalimbang, all pasukli na lang. Thank you, Lods. Espenta nag-drop ng bahay. Wait, Espenta. Wait lang, Espenta, may didikit ako sa'yo. Yan, tapos na, tapos na. Si Duncano muna, si Duncano. Bago ako sa'yo from Duncano. Oo nga, akala ko si kaibigan Gagamrak. Sorry. Nogi Under, nakapanood na ako kahapon. Dito lang ako tambay sa iyo, my friend ha. Antok na ako. Sige, tulog ka na po ate Bits. Okay na, wala nang problema. Eh, pag inaantok na po, tulog na po tayo. Eh, sayang po ng kalusugan natin kung mahupuyat. Okay na po yan. Tulog ka na po, tulog na. Monetize na pala si kaibigan Duncano. Yan, dikit ko sa isa, Duncano. Isa, Duncano vlog. Like number 152. Hindi ko ipapakita yung ads. Kasi may ads. Hindi ko ipapakita yung ads ha, kasi baka maka-copyright tayo. Ito, from pang ano na, may dumikit na isa, may dumikit. 152 ako kanina 154 na oh. May dumikit na dalawa. From pang 155 na ako, kalimbangol. Panoorin ko lang ang kaibigan tong ano. Pangatlong ayuda, pangatlo. May ads oh, hindi ko papakita yung ads. Oh, pangatlong ayuda oh. Pangatlo kaibigan tong ano ha, pang 156 like ako ha. Oh. 156 like. Ay, kay Jim pala kasunod. Di ka lang, si Jim pala. Paalala mo sa akin, Jim ha. Paalala mo sa akin, Jim ha. Mamaya. Jim, paalala mo sa akin. Kalimutan ko na naman si Jim. Reggie Villarmino, Tonying, from Ate Regina Villarmino TV channel. Manood tayo video guys para sulit ang oras. Yun, tama yan. Di, nanonood naman lahat yan. Kaibigan Duncano lahat. Sila nandito nanonood yan. Alam nila ang patakaran ni Tonying. Dapat manood tapos magbakas ng naayos sa video. Yan ang patakaran dito ni Tonying. Para makatulong talaga, makatulong sa banana, makatulong sa watch hour. Reggie Villarmino, yung katang isang vlog, nag-drop ng bahay. Manoy, okay na sa nakapin. Palitan mo na, Manoy. Sige, kay Jim muna tayo, kay Jim. Kay Jim muna tayo, road to 600. Para madaling ano. No Genter, nakapanood na ako kahapon. Dito lang ako tambay. Oo, nakita ko komento mo, Idol Katamisan. Benjamin, down to your sightseeing. Huwag mo na ako balikan from Bruno Di Paquis. Aking misis yan, misis ko yan. Bruno Di Paquis, Bruno Pax Beloria. Akin yan. Gamit ni misis yan. Benjamin, down to your sightseeing. Huwag mo na balikan. Madeline Daberto, dati na po kita dikit. Salamat sa pagbalik from Jim.
Salamat host from Duncano Vlogs. Thumbs up, hashtag Reggie Villarmino from Balasik Bikers Buddy. Good morning po idol from Tito Amarks TV. Yun nakapin, iba pala bahay yan. Kala ko kay Kuya Dong. Kaibigan ni Kuya Dong, kaibigan. Hashtag thumbs up in Regina Villarmino sa premiere mo from Balasik Bikers Buddy. Thanks Bonso B. Cross from Jim. Hello, good morning, good morning, good morning, good morning Max from Ari Juliet Mukbang. Hashtag Ruina Lalabs, Dan Suklay, salamat. Big hug from Venus Indaya. Ewan ko lang, laptop ko na naka-play kasi nag-play all din ako sa mga lapag ng bahay kanina sa aking LS from Ate Delipod for the Soul Vlog. Salamat po. Sige po, sige. Basta ipalala mo lang ha. Yung matatapos na kay Duncano, matatapos na oh. Yun, tapos na oh, nasa harang lang. Hindi ko pa makita yung harang. Ay, nakita na naman. Rina B, TV channel, Dan, sabi ni Duncano Vlog. Graduate na kuya from Berlot Gaming Disciple. Graduate ka na pala. Binigyan na ni Berlot Gaming. Balikan mo si Berlot ha. Si Berlot Gaming yan, yung main niya. Hindi yung Berlot Gaming Disciple. Walang disciple yan, Berlot Gaming lang. Tama ka yan, Idol Tanyeng from Nugi Hunter TV. Tama ka yan, Idol Tanyeng from Nugi Hunter TV. Yun, Tryon Tombit. Hodyang, nice to meet you from Troying Tombiet. Mega love shout out my friend. Ay. Daniel Jacket my friend. Daniel, please drop your link. Bird of Gaming, disciple ng drop ng bahay. Dahil po sa nakapin. Sabi ni Wilina Basuel. Hello, good morning sa lahat from Ate Juliet Mukbang. Idol, ito na yung isang patay. Dumating, lilibing lang namin. Balikan kita from Nugi Hunter TV. Maraming laging may nililibing yan si kaibigan Nugi Hunter. Bird of Gaming, disciple, Binusintaya. Mega love shoutout, Isaram Vlogs. Tamsak Danos from Isaram Vlogs. Kuya, out na po ako. Gawa lang ako premiere ko from Ma'am Sirisa. Sige, kaibigan Ma'am Sirisa. Sige, no problem mo. Sige. Gawin mo na yung pang-premiere mo. At least, nakapunta ka na sa akin. Salamat. Huwag na sana magsawang pupunta sa akin live stream, mga kaibigan. Ma'am Sirisa. Ma'am Sirisa, nag-drop ng bahay. Palas na ano ni Ma'am Sirisa. O, padikit naman. Mega love shoutout to. Sabi ni Isa Rams Vlog. Tama yan, host. Salot sa patakaran mo, host. Always support sa'yo. Kalimbang all from Duncano Vlog. O, ganun talaga kaibigan Duncano. Dapat panood para makatulong sa banana, makatulong sa watch hour, tapos magbakas ng naayon sa pinanood. Ganyan lagi kong pinapaalala yan kaibigan dito sa aking live stream para para-paras. Hindi tayo masayang oras. Hi my friend from Tryon Tombiet, Yung Dang. Mega love shoutout. Thank you for coming to my live stream, my friend to Troyeng Tombiet. Dito na ako Lods from Kuya Steve Vlog. Harang ulit. Dan Bin Tumbling, Mabalasik Bikers Buddy from Ate Rowena Tirania. Nice to meet you from Trying to Get. Duncano nag-drop ng bahay. Hashtag Jim Dan, pasukli naman, sabi ni Duncano. Ano ko lang si Jim, ayun daw wala si Jim. Kahit tapos na siya ng grade 6. Bigyan ko pa rin. Tapos na kaibigan nung iba ng planeta oh. Inday laki na. Ito tapos na rin oh. $604 ka na o, 604. O, pang 605 o, pang 605.
Tingnan mo kung tama yung sinabi ko, kung 605 ka na. Like number 50. $605, pang 606 to ah. Oh, pang 606, tama yung sinasabi ko, pang 606. Inayudahan ka na ni Berlot, saka na yung ayuda ko, saka na. Maraming mag-aayod dito, wala pa si Skyler, wala pa si Manong Lakay, wala pa si Doc Wakwak. Pag nagkataon na andito sila, maraming ayuda sa'yo. 606 na yan, 606. Host, mangyaring hayaan akong kumuha ng hapunan bukas ng stream para sa'yo. Bukas ang stream para sa'yo. Sige, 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 walang problema. Kaibigan Espenta. Host, mangyaring hayaan akong kumuha ng hapunan. Kuha daw siya ng hapunan. Papanoorin ko lang ay Gemini. Oh, Gemini, papanoorin ko lang. Ano yung sabi ni Ate Lana Soriano? Teka lang po, Ate Lana Soriano. Hi everyone from Troyington, Viet. ODW, Dungkano Vlog. May hindi naman siyahan sa live ha. May hindi naman siyahan sa live. May hindi naman siyahan sa live. Ano ba yun, Ate Regina? Hindi ko makaintindihan. Hi, hi, say smile, so nice from Troyington, Viet. Parang Manoy from Manitong Vlogs. Dungkano Vlog ng Bigi-Bigi. Dan Pulpak, Dungkano Vlog, pasuklin na lang po. Ako, sabi ni Berlot Gaming Disciple. Excellent from Regina BTV channel. Bigyan ka na yan, Manoy, sa nakapin. Dan Sibel Train Boss, nag-drop ng bahay. Mabala si Breakers Bali, nag-drop ng bahay. Ma'am Serisa, Dan Ticket Kalimbangol, pasuklin na lang. Thank you, Lods. Dungkano Vlog. Dan sa'yo, sabi ni Jim. Jim, dating dikit, manood na lang ako ng video para matikat ang isan. 605 nga ako from Jim. Kuya Steve Vlog, BGMNI Vlog. Dan Tusok, sabi ni Kuya Steve. Rina, love. Kumain ka na ba? From Arnelana ni Victorino. Yung i-boss, lagi nagsasabi, sending my support. Parang natamad na mag-type ng naayon sa video. Ay, ganun ba? Sino ba yan, Ate Lana? Sino ba yan? O yung iba, huwag naman tamarin mag-ano. Kaunti lang naman itatype natin eh. Ako pag minsan nagtatype ako na napakahaba. Kaysa pa isa-isa. Mas magandang i-type yung mahaba kasi ano yun, papasok na legit kay ano yun, kay YouTube. Huwag naman po tayong tamarin mga kaibigan kasi yung magiging spam na rin yung ano yan, yung sending support na yan eh. Karamihan na rin kasi marami na rin kasing gumagawa ng ano yan, ng comment na yan eh. Sending full support, sending full support. Sayang lang ang pagod natin kung hindi tayo gagawa ng tama. Yun, tapos na BGM na yun. Tapos na rin itong isa oh. Truth you, I have learned a lot of people. Thank you very much from Dan Sobel. Train boat yun. Thank you my friend Dan Sobel, my brother. Thanks also from Game, Kuya Steve Vlog. Mabalasik TV Dan Tusok from Kuya Steve Vlog. Dungkano Vlog, Berlot Gaming Dan, sabi ni Dungkano Vlog. Berlot Gaming Dan, sabi ni Willie na Basuel. Daisy Jade Wallace, nag-drop ng bahay ni Espenta. Pagpalain ka ng Diyos, ito ay isang libreng laro from Espenta. Sige, sige, subscribe ko my friend Espenta. Yon, one. Isa, Espenta. Isa, dikit ko na siya, isa.
Like number 16. Ay, naglobat. Kahit size ko. Doon. This one, my friend, isa ulit, isa. Like number 16. Panoorin ko lang yung game mo, ha. Panoorin ko lang, oh. Si Mabalasik yata, mayroon po yata ako dito Mabalasik, teka lang. Pangalawa, kaibigan, Ispenta, oh. Like number 17. Like number 17, ako, 17. Harang manay from Arnel Anali Victorino. Hey, ayain mo na. Hayaan mo na from Lani Soriano. May mga tao talagang gano'n, Ate Lani, hindi na pagsabihan. Talagang yun ang ugali kasi nila siguro yun. Nagmamadali. Wow, nice dog from Dan Sobel Training Boats. I have 7 dogs. I have 7 dogs na alaga ni Tonying. My friend Dan Sobel. I have 7 dog. I like dog from Dan Sobel Train. This is Jade Wallace ng Grab ng Bahay. Kuya Steve, Dan also from Jim. Don't vlogs ng Grab ng Bahay. Throughout you, I have learned a lot of people. Thank you very much from Dan Sobel Train and Boats. Good morning sa lahat from Juliet Mukbang. DC Jade Wallace. Dan na po ako sa nakapin from DC Jade Wallace. Dungkano Vlog, Kuya Steve Vlog, Dan, sabi ni Dungkano. Ami Jimenez, bigi-bigi. Bigi-bigi lang si kaibigan Ami Jimenez. Juliet Mukbang, Grab ng Bahay. Dito naman tayo kay Juliet Mukbang. Juliet Mukbang naman tayo. Mabalasik Bypass Body, Dan. Kuya Steve Vlog. Dan, digin Kalimbangol, pasukli na lang. Thank you Lord, sabi ni Mabalasik Bypass Body. Dan Super Train Boss ng Grab ng Bahay. Harang Yami Max from Juliet Mukbang. Daisy Jade Wallace, Dan digin sa'yo, sabi ni Jim. Jim, wag mo gamitin main mo. Pangdikitan, para di masakit. Para di masakit ang lagas. Oo nga, wag mo munang ilalabas, Jim, ha. Wag mo munang ilalabas. Haba pala nito, kaibigan, Ispenta. 57 minutes. Ami Mines, Bigi-Bigi, Berlat Gaming, OTW, Dan Sobel Train Boats from Berlat Gaming. Shoutout po bro from Johnny TV Vlog. May love shoutout my friend Johnny TV Vlog. Magandang tanghali sa'yo kaibigan Johnny TV Vlog. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay. Kuya Steve Vlog, Dungkano Vlog, Dan, salamat. Sabi ni Kuya Steve Vlog. Tamsak Manoy at parang again from Dom Vlogs 3. Salamat to from Espenta. Kuya Steve Vlog, humana sa imong suman latik from Wilena Basuil. Arnel Anli Victorino, Bigi-Bigi, and Dong Vlogs and Dong Vlog 3. Yung dami ah. Tatlo kay mano ya. Kasunod. Kuya Steve Vlog, Johnny TV Vlog, Dan Tusok, sabi ni Kuya Steve Vlog. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay. Dan Pulpak, Dan Sobel, Training Bots, pasukli na lang po. My friend Dan Sobel, Berlat Gaming is done to your channel. Please subscribe back. May premiere ba silang team? Sige TV, nagbigi-bigi. Thanks po Berlat Gaming, dami mo galamay. Ha, salamat Lodi, kahit dalawa lang binalik ko sa'yo, legit yan.
Marami kaming galaman yan. Si Berlot, ako, si Skyler, si Manoy Lakay, Dukwakwak, marami lahat. Si Manoy Dong, marami din yan. Dong Vlogs. Mga legit yan kasi tigi-isang cellphone. Gamit namin tigi-isang cellphone. Good morning, Mega Jolit Mukbang from Wilina Basuil. CGTV nagbigi-bigi. Okay na ba yung channel mo, CGTV? May mga harang na eh. CJ. Bro, CJ, okay na ba yung channel mo? Kasi may mga harang na eh. Yung last na panood ko yung yung ang ganda ng North Luzon Expressway. Makibarik. Johnny TV Vlog, Johnny TV Vlog, Dan, si Kuya Steve Vlog. Good morning sa lahat, salamat from Juliet Mukbang. Foreigner yata si Spenta. O foreigner siya pero nakakaintindi siya ng Tagalog. Nag-tutor siya ng Tagalog, Atilani. Marunong siya mag-Tagalog pero ano siya? Foreigner. Marunong siya mag-Tagalog. Dan Sobel, Train and Boats, nag-drop ng bahay. Basuel, good morning from Juliet Mukbang. Salamat Kuya Steve from Duncano Vlog. May baka siya, hindi ko pa nabalikan. Dito pa ako sa Premier Nilantin, sabi na Atilani Soriano. Would you like a cup of coffee? From Dan Sobel Train. No, brother. Thank you very much. I take coffee in the morning only, my friend. From Dan Sobel Train and Boats. I'll take one time only at the morning, my friend. Espenta Love, yun. Para sa suportang tunay, Manoy. Di ba? Dalang silip. Para sa suportang tunay, Manoy. Di ba? Dilang silip. From Manoy Dong Vlogs 3. Nice, Manoy. Yan, the best, Manoy. The best. Yan, gustong-gusto kay Manoy Dong. O, Espenta, nanonood ba ako sa iyo? Espenta. 7 minutes. Espenta Love. Nagpapasalamat ako na nakasama ang mga kaibigan sa isang ligtas na kapaligiran. From Espenta. Yun, thank you my friend Espenta. Foreigner siya pero nakapag-Tagalog siya. Meralisa siya na, Ate Meralisa nag-drop ng bahay. Okay na bro, yun. Okay, buti natanong ko sa'yo, para hindi ko na i-skip yung ads. Johnny TV Vlog, Dan Digat Kalimbang All, pasukulin na lang. Thank you Lord, sabi ni Mabalasik Bikers Body. Tito Amarks nag-drop ng bahay. OTW Tito Amarks from Berlot TV Disciple, Berlot Gaming Disciple. Juliet Mukbang, Bigi. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay. Ma'am Sirisa, nasuklihan na kita. At Daisy Jade Wala, salamat sa super glue nyong dikit from Madeline Taberdo. Mga sabi ko sa iyo, mga legit yung mga nandito, mga legit. Maghintay lang po ng sukli, maghintay lang po ng bakas. Huwag po tayong mainip. Yun, ganun lang yan. Pinapahirapan ba ka kaibigan tong kano? Nakapag-Tagalog yan, pero foreigner yan. Espenta, Dine, thank you my beautiful Espenta from Tungano Vlog. Hello Kuya Dung Vlogs. Jen Juliet Mukbang. Dan sa'yo from Gemini. Katabi sa vlog ng drop na bahay, I will pick up you at Tanson Nat Airport from Dansveld. No, I don't going to Tanpors Nat Airport because tawag nito. Tawag nito. Bahala ka muna dyan. Maubusan ako ng English. And take care of you. And take care of you in Vietnam from Dan Sobel. Yeah, thank you very much my friend. If I have so many money, I will going to Vietnam my friend. I saw your place my friend in Vietnam. Thank you my friend Dan Sobel. Just bless po. Hashtag Don Gano Vlog. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay and Dan Sobel, Train and Boats.
Harangos from Jim. Pinahirapan mo ako Spenta, marunong pala mag-Tagalog. Harang from Rina TV channel. Rawina Tiranya nagbigi-bigi. Dan pullback sa loto mo, hashtag Tito Amark TV. Pasukli na lang po from Tito from Bird Gaming Disciple. Dati hindi kita hashtag Gini TV Vlog. Pakats Adventure, like and clap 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 emoticon. Mega love shoutout my friend Pakats Adventure. Madeline Taberdo. Tito Amark TV, Dan Pulpak. Sabi ni Madeline Taberdo. Dan Civil Train Boats, nag-drop ng link. Dan Civil Train and Boats. Like emoticon and prayer emoticon. Dito pa sa harang from Madeline Taberdo. Madeline Taberdo nag-drop ng bahay. Sinilakay ako ng ilang masasamang tao ngayong gabi na pinagtawanan ako dahil sa pagiging kaibigan ko sa mga Pilipino from Spenta. Ganun ba? Bayaan mo na lang Spenta. Pabayaan mo na lang kay my friend Spenta. Ayaw ba nila maging kaibigan ka ng mga Pinoy? Pinoy is Pinoy is very the best friend. Kaya't pakiramdam ko ay ligtas ako at nakabalik kung saan ako kabilang from Spenta. Yun, safe pa dito Spenta sa Pilipinas. Pasyal ka din sa Pilipinas, safe na safe pa dito. Pabayaan mo yung mga ayaw sa'yo. Kung ayaw nila sa'yo, huwag mo na silang puntahan. Mabalasik Bikers Body, nag-drop ng bahay dito, Marks TV, Dan Kalimbang All, pasukli na lang, sabi ni Mabalasik Bikers Body. I am happy when I know you, from Dunstable Trends in Boat. Thank you my friend, thank you my friend. I'm also happy for you because I'll coming to my live stream, my friend Dunstable. Bahala na yung English yan ha, bahala na kayong umintindi ha. Ay, salamat, kakatapos lang namin sa pangalawang libing. May pang-apat na ba yan, kaibigan Ugander? May galap shoutout sa $21 million in my house, nito Nying. Salamat po sa inyo mga viewers, salamat sa 63 thumbs up. Nasaran ba ako idol from Ugander TV? Wow, ang gaganda ng mga linyahan ni Spenta. Putik my friend, putik my friend. My friend Spenta, Bruno B. Cross is my wife. My friend Spenta. Bruno B. Cross is my wife. Jim, isang vlog, dating dikit sa amin ko from Jim. Out muna ako Tonyeng. At ako ay magluluto ng lunch, salamat. Sige po Ate Lanay. May galap shoutout sa $22 million in my house. Nogi Hunter, alcohol please. Kaibigan Nogi, mag-sanitizer ka at saka alcohol. Baka wala kang alcohol dyan. Johnny TV Vlog, Danceable Trends, dan sa'yo from John T. Danceable! Johnny TV Vlog is done to your channel. Please subscribe ba? Good morning from Dumbo Limbo. Dumbo Limbo, thank you very much. And please drop your link, my friend Dumbo Limbo. Mega love shoutout, Dumbo Limbo, my friend. My Facebook, Danceable 777. Okay, my friend Danceable. I add you in my Facebook page. Sulat mga bakat. Please accept my request, my friend. My friend Danceable. Teka lang. Nakita mo ba dyan? Yung tamang pangalan. Yung Facebook link lang, Danceable 777. Okay. Thank you, my friend Danceable. Thank you, my friend. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay.
Ha ha ha, from Nugianter TV. Host, thank you sa pumunta sa premiere ko kanina lang. Katamisan, Imperialisa. Nakalimutan ko ano, nakalive ko siya, kaibigan lang din. Pasensya, pasensya. Wala idol. Patay ka dyan. Dapat may host ka. Ay, may ano ka dyan? May host. May alcohol ka dyan, kaibigan. Yes, from Dansobel Training Boats. Okay, okay, kaibigan Dansobel. You are welcome, my friend Dansobel. From Dansobel. Harang ulit po from Ate Romina Tiranya. Tito Amark TV Dan from Kuya Steve Vlog. Nugianter TV nag-drop ng bahay. You give me your address and your stay from Dansobel. You give me your address and your stay from Dansobel. Okay, okay, okay. And I'll talk to you later, my friend. Hashtag Wilson Terlo Vlog, Ma'am Lani, thank you from London Vlogs. Salamat daw sa pagpunta mo, Ate Lani Soriano, hashtag Wilson Terlo. Jim nag-drop ng bahay, may galab shoutout sa 23 viewers. Juliet Mugbang nagbigi-bigi, Dongkano Vlog, Johnny Vlog, Dan, sabi ni Dongkano, ni kaibigan Dongkano Vlog. Dikitan po tayo, dikitan sa mga hindi pa po nakadikit. Kuya Hos, work lang ako. Merak nang ma-terminate, salamat. Sige, sige. Trabaho muna. Unahin natin ang trabaho, kaibigan. Mga trabaho muna ang unahin. Salamat po sa 24 viewers. Work muna sa click, kuya. Sige, sige, kay Berlot. Sige, trabaho muna kayo. Trabaho. Bigi-bigi lang muna. Salamat, Berlot. Salamat, salamat. Trabaho muna unahin. Yung pagluluto. Pagluluto sa bahay, sa pamilya. Unahin nyo muna yan. Unahin. Kuya Steve Vlog, nagbigi-bigi, Lantin, Kuya Steve Vlog, and Nogi Hunter, may galab shoutout from Lantin Vlogs. You can looking for FB Dan Sobel. You can looking for FB Dan Sobel. It is very great from Dan Sobel Vlog. Okay, my friend. Thank you, my friend. Thank you. Nogi Hunter TV, nag-drop na bye. Juliet Mugbang. Bigi-bigi with loving care emoticon. Hello. I'm here. I'm watching from Duna Vlogs. May galab shoutout at Duna Vlogs. Julian Pugbang, nagbigi-bigi. Nabalikan ko na sila lahat from Jim. Sige, walang kaibigan. No gander. Please use 140% solution alcohol from Bruno B. Cruz. May galab shoutout sa 20 million in the house. Berlot Gaming Disciple. Salamat, salamat. Maybe 1 month. My government always people to go out. Maybe 1 month, my government allow people to go out. Okay, okay, okay. May galab shoutout, M. Gerald Vlog. Salamat, salamat tamsa ko. Sabi ni M. Gerald. Salamat kaibigan, M. Gerald. Espenta, 20 minutes. My friend, Espenta. Dili na ako dyan, Idol Nogi from Johnny TV Vlog. Landing Vlogs and drop ng bahay. Harang pa din from General Vlog. Main ko po, pinambalik ko sa kanila. Salamat po from Jim. Oh, basta ibalik mo yung main, walang problema yan. Basta ako nang ilalabas yung main mo, Jim. Yes, from Dansobel Training Boats, yun. Tamsak na kabayan from Agamir Whitey. Arnel Anali Victorino nag-drop ng bahay. Dansobel Training Boats. Tot Facebook. Through Facebooks. Yes, yes. I'll talk to you later, my friend. Through Facebook. I'll message you. I will message you in Messenger, my friend. Dan Sobel, Dan support from Dongkano Vlogs. Nogi Hunter TV, bigi-bigi with sa may sanitizer na. Salamat no kaibigan Nogi Hunter, nag-sanitizer ka na. Bro, at muna ako, kakain muna from Johnny TV Vlog. Sige, sige, kain muna kayo, kain. Meron pa akong 25 minutes pa. Hello po sir, kumusta po? From John Ken Kamoa. Wag naman sir, tunying lang, tunying. Baba kayo ng bahay, baba. Baba ng bahay para magdikitan. Habsalo from Dansobel Training Boats.
Jantian Kamoa, Dantamsak na po. Salamat po from Espenta. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay. Baka pwede po pala vlog ng premiere from Gerald Vlog. Sige. Pababain Gerald. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Sa nakapin tayo kay Gerald. Like number 45 in Geraldo. Idikit ko na, hindi pa nakadikit oh. Do you have my phone? Yes, my friend, Ansabel. Ito pa, pangalawa in Geraldo. Like number 45, 46. Oh, dalawa, ididikit ko oh. Set reminder ko ah. 6 hours ago. Bakit lista mo nga yung Gerald? 6 hours ago. Premiere alas 7 yata to ah. Alas 7 ba ito? Alas 6? Agamir White, nag-drop ng bahay. Si Agamir pa pala. O, si John Ken Kamoa, nag-drop din ng bahay. Lablaban po, lablaban. You write down and cancel it from Danceable Train in Boats. Mabalasik Bikers Body, Nogiander TV, Dan, Dikit, Kalimbang All, pasuklin na lang. Thank you, Lods, from Balasik Bikers Body. OTW, Dan Ken Kamoa, sabi ni Berlot. Danceable, nag-drop ng bahay. Ang kasamaan na hindi nananaig. Naiingit sila dahil meron akong mga pandaigdigang kaibigan. Ang lungkot naman. Bayaan mo lang sila, kaibigan Espenta. Basta hindi mo sila pinapakialaman. Kung doon sila masaya, bayaan mo na sila. May galab shoutout kaibigan James Baluka. Ang Amir White, palablab naman. Palablab po. Lablabin ko rin yan. From Agamir White. Yan, maglablaban daw po, sabi ni Agamir. Do you write my number? Ano yung sabihin na bakit? Do you write my number daw? Sabi ni Dan Sobel. No, basta tawag ito? Kausapin ko sa messenger mamaya. I'll talk to you through messenger later, my friend. Hoy, tago mo muna yung mo, kaibigan ni Gerald. I'll talk to you later, my friend, through messenger. My friend Dan Sobel, okay? Madeline Taberto, bigi-bigi, tusok na, astagin Gerald, sabi ni Mabalasik Bikers. Espenta, Juliet Mugbang from Espenta. Juliet Mugbang, bigi-bigi, Dan Sobel. Do you have my phone? Host pala vlog, premiere ko. Kasunod ka na yung Gerald, kasunod. In Gerald. 6 hours ago, ay 6 hours later pala. Sunod Agamir. Tinan mo na lang dyan o siya Agamir, that's mo. Bakas lang po kayo, babalikan po kayo, sabi ni Gerald Vlog. Dan Pulpak, pang 175 ako. John Ken Kamoa, pasukulin na lang po. Bata pa pala to si John Ken Kamoa. May galap shout out, my friend, si Zero. Ha? Dan Subel Train in Boats, Dan, sabi ni Kuya Steve Vlog. Salamat tos from Engineer Vlog. Gusto ko ang mga tao mula sa Pilipinas. Hindi ako makapaniwala kung paano ako
tawa sa pagiging kaibigan ng Pilipinas. Mangyari ito sa aking LS. Nangyari ito sa aking LS. Okay, okay. Salamat naman at marunong ka mag-Tagalog, kaibigan Espenta. Salamat po sa 71 thumbs up. Salamat po, salamat, salamat. Meron pa akong 20 minutes na lang, 20 minutes. Mga bait na friendship mga Pinoy, kaibigan Espenta. Kaya, welcome ka dito sa Pinas. Mabalasik Bikers Body, Dan Sukli, sabi ni Tito Amarks TV. Meron sa channel, nag-drop ng bahay. You can send my buy salo from Don Sabel. Train in boats. Julie Bugbang, nagbigi-bigi. Herring Idol from James Baloka 13. Julie Bugbang, ang mga tao ay masama sa akin. Ngayong gabi, umiiyak pa rin ako kagabi, kapatid. From Espenta. Add mo na lang kami mga friends mo dito sa mga Pinoy, add mo na lang kami sa Facebook mo. Para mawala yung lungkot mo, kaibigan Espenta. Okay na siya nakapin from Nugianter TV. Thank you from Dan Sobel Train in Boats. Nasa harang ulit from Nugianter TV. Katami isang vlog, Tito Mark. Dan na po. Madeline Taberto, nagbigi-bigi. Ay, nag-Gerald vlog, Dan. Dan na si Madeline Taberto, kaibigan and Gerald. Tusok ulit, ninja ni Gerald. Si Ciro Sausa. Bonday. From si Ciro Sausa. Isulat mo nga itong si Ciro Sausa. Bernard Gaming Disciple, OTW and Gerald Vlog. Itago mo muna itong main co-host from Gerald. Sige, ayos lang yan. John Ken Kamoa, Dana po Agamir Whitey. Thank you. Arnel Anali Victorino, bigi-bigi. Si Ciro Sausa. Like. Si Ciro Sausa nag-drop ng bahay. Noipi TV, mega love shoutouts from Noipai TV. Si Ciro Sausa, bigi-bigi. James Baloka 13 nag-drop ng bahay. Patamsak naman, premier ko idol. Daming premier. Magbalikan. Sino yan? May premier? James Baloka. Magdidikit po ako, mag-ano po ako sa premier ha. Magtatamsak ako sa premier, kaya magbalikan po ha. Sa premier, magbalikan. Nasaan kay James Baloka? Baba na lang nga ulit ng James Baloka. Haba na pala ng babasahin ko. Espenta, love, Tunyi Maksam. Ngayon paalalahanan mong kumain. Sa halip na umiyak, babalik ako sa tunay na pagkain. Bukas ang stream para sa pagsuporta. Sa Stag Juliet Mukbang. Like number 3, Baloka oh. Idikit ko na rin kaibigan James Baloka Kalimbang like number 3. Patay, lobat na rin itong isang cellphone. Lobat na yung mga pakayuda ko, lobat na. Magbalikan po muna, magbalikan.
Sorry po, lobat na yung mga pang-ayuda ko, sorry po. Isa na lang natitira, isa na lang. Ay na! Wait lang, bebe! Wait lang! Wait lang, bebe! Ang masayang ngiti mo, di ba? Nasaan na ba ako? Yan na, okay na. Nasa harang ulit, sabi ni Nag-Enter TV, Tito Damark, Dan na po, para kang patamisan. Madeline Taberdo, General Vlog, Dan Pulpak sa Premier, para Madeline Taberdo. Nandiyan ni General, tusok ulit. Itago ko muna itong main, tapos na pala dun. Dan Pulpak sa Premier mo, General Vlog, pasukulin na lang po, sabi ni Bertot Gaming Disciple. James Baluka, magbalikan po sa Premier. Si Zero Sosa nagbigay-bigay. Juliet Mugbang. Juliet, aking kaibigan, namiss kita from Spenta. May Pai TV nag-drop ng bahay, Nag-Enter TV, palablab. Bak mga nilalablab, mga lalabs, please. May mga bakas ako, kasi main account ang gamit ko. From Madeline Taberdo. Ang masayang ngiti mo, namiss daw yung masayang ngiti mo, Ate Juliet ni Spenta. ODW James Baluka from Berlot Gaming, Spenta. Godsend Juliet Mugbang. Si Zero sa nag-drop ng bahay na Kamer Whitey. Jan Ken 176 ako sa'yo from Agamer Whitey. Katamisan Vlog nag-drop ng bahay, James Baluka B. Bahay from James Baluka. Berlot Gaming Disciple, Dan Pulpak sa Premier, James Baluka. Number 13, pasuklin na lang po. Dan Sobel Training Boats, nag-drop ng bahay. Bye-bye from Dan Sobel. Okay, my friend Dan Sobel. I'll talk to you later. Through Messenger, my friend. Dunkano Vlog. Dunkano, Dan to you, sabi ni Bruno B. Pakis. Bruno B. Cross. Noipi TV, katamisan OTW. Dino si Dayan nag-drop ng bahay. Yes! Thanks! Have a good day from Dansville Training Boats. Engineer Vlog, Dana po Pulpak from DCJ Wallace. Bye-bye everyone from Dansville Training Boats. Noipi on the way from Katamisan, DCJ Wallace nag-drop ng bahay. Pagpalain ng Diyos ang aking mga kaibigan from Spenta. Berlot Dan, sabi ni si Zero Sausa, DCJ Wallace nag-drop ng bahay. Mabait po ang mga Pinoy, sabi ni Nag-Enter TV. Dansville Rainbows, I will visit all channel from Dansville. Hello Spenta, I miss you from Juliet Mukbang. Spenta, I'll give flower. Si Zero Sausa, drop the link. Noify TV, Katamisan Vlog, Dan po sa'yo. Ninja Nidral, Berlot, dating dikit na po, dating dikit na tayo, nagbakas na lang ako from Ninja Nidral. Juliet Mugbang, I am serious, thinking of you really made me smile from Spenta. You are a great person, Juliet Mugbang from Spenta. Engineer Vlog, tusok sa premil mo at Dan Dikit Kalimbang, all den bakas po. Sa nilagang baboy mo idol from Balasik Bikers Body. Max regards ko sa imo wife from Juliet Mugbang. Okay, no problem. Sweethearts, Ate Juliet Mugbang is regard to you. Para matawa na naman to si Ate Juliet. Chushu, mahal kong kaibigan from Espinsa. Yun. Dan Pulpak, si Zero Sosa.
Visit me back from Berlot Gaming Disciple. My friends, si Zero Sosa, please visit to channel of Berlot Gaming Disciple. Dan Sabel, Dan Pasukli, from Agamer Whitey. Orkob Mahal kang kaibigan, from Spenta. Juliet Mugbang na drop ng bahay, Berlot Gaming, Dan Sukli, from James Baluka. Ninja ni Gerald, hashtag Mabalasik OTW. Madeline Taberto, Bigi. Ngayon, paalalahanan kong kumain. Salit na umiyak, babalik ako sa tunay na pagkain. Bukas ang stream para pagsuporta sa Julius Mukbang. Love, Tunji Maktam from Spenta. Harang pulit from Ate Rowena Tiranya. Agamer, dating dikit. Ako sa iyo, pacheck mo na lang, baka dalagas ako ni Lolo sa iyo. Hey, thanks from Plastic Bikers Body. Kuya Steve Vlog, hashtag si Zero Sosa, Dan. Si Zero Sosa, please subscribe back to Kuya Steve Vlog, my friend. James Baloka 13, Bigi and drop the link. Juliet Mukbang, Bigi with loving care emoticon. John Kent, alias Juliet Mukbang. Noyfi TV, Agamer, Dan Pulpak, sabi ni Noyfi TV. Juliet Mukbang, Bigi. Dan na po katami isang vlog, thank you, sabi ni John Kent Kamuha. Hi po Ate Juliet Musta from John Kent Kamuha. Si Zero Sosa, nag-drop the link. Mabalasik Bikers, pababahay, sabi ni Agamer Whitey. Noyfi TV, nag-drop ng bahay. Kamuha, amusta okay ako, sabi ni Juliet Mukbang. James Baloka 13, thank you idol from James Baloka 13. Sino nga ba yung may premier, James Baloka? Sabihin niyo, ulitin niyo ulit para hindi kung may premier kayo, ulitin niyo po ulit. Si Zero Dante your channel. Hashtag Noyfi TV, Dan Sukli sa'yo, salamat. Nanood ako, video 2 minutes para kapit from Agamer Whitey. James Baloka 13, Bigi. Mabalasik Bikers, full pack, sabi ni Ninja ni Gerald. Kahit po Ninja gamit nyo, pang dikit, manood po tayo kahit 1 minutes kalimbang para dikit din, kahit Ninja from Agamer Whitey. John Ken Kamuha, 5 TV, Dan na po, pabalik. DCJ, OTW, sabi ni Ninja ni Gerald. OTW, Noyfi TV, sabi ni Berlot Gaming Disciple. Ha, I miss dito, may kaibigan kong maganda from Juliet Mukbang. Agamer Whitey nag-drop ng bahay. Kuya Steve B, sabi ni Binisintaya. Kuya Steve B, full pack Dan, dikit kalimbang, pasukli na lang. Lodi, thank you. Manood din po kayo kung pwede po para hindi sayang yung dikit niyo po, sabi ni Ninja ni Gerald. Binisintaya nag-drop ng bahay. John Kent, Dan dikit, thumbs up sa'yo, salamat. James Baloka, Bigi, may galap siya ito, idol, Binisintaya. Noyfi TV, Binisintaya, OTW sa'yo. Ha, sweetheart, parang dosi lang, good job. Ang Juliet Mukbang. Kasi tatawa ka Ate Juliet Dan pullback sa disco mo, hashtag Noyfi TV, pasukli na lang po, sabi ni Berlot Gaming Disciple. Noyfi TV, bye! Dan dikit kalimbang all, pasukli na lang, thank you Lord, sabi ni Mabalasik Bikers Body. Noyfi TV, hashtag Pinasindaya, Dan sukli po, pabalik. 2 minutes po sana ang watch para di sayang dikitan, sabi ni Berlot Gaming Disciple. Berlot OTW, sabi ni Noyfi TV. Kung di abot ng 2 minutes, full watch na lang. From Berlot Gaming, kung di abot ng 2 minutes, full watch na lang. Salamat po host from Spenta. No problem my friend Spenta. Thank you very much for coming. Para di spam ang dikit from Berlot Gaming. DCJ, full pack Dan sukli. DCJ 13. Ay James Baluka, nag-drop ng bahay. Berlot Gaming, dikit ang sakdan, sabi ni Noyfi TV. Akin, watch talaga ako host, sabi ni Berlot, ni Ate Juliet. Watch talaga yan si Ate Juliet Mukbang. Bilib ako niya kay Ate Juliet Mukbang. Kuya Steve Vlog, John Ken Kamoy, tinapos ko video mo, kalimbang all, sabi ni Kuya Steve Vlog.
Mabala si OTW, sabihin nyo na FITV. Ismail Aceves 46, hey! How you doing today from Ismail Aceves 46? Oh, no. I will... Ano bang sabihin ko dito? I'm good my friend. From Ismail Aceves 48. Mabala si Bikers Body, dikit na. Dikit na WhatsApp ako sa Tamsak. Salamat from Agamer White. Ismail Aceves 46 nag-drop ng bahay. James Baloca 13, bigi-bigi. I send the link to you all. Okay, please drop the link, my friend. Ismail Aceves. Oh, my friend, Ismail Aceves. I subscribe this one cellphone to your channel. This is my backup cellphone, my friend. Backup account. Bell all, my friend. And I watch my latest video. 2 minutes and 04 seconds. SML movie. GP, The Boxer, part 2 reaction. Agamir Whitey, nag-drop ng bahay. James Baloca, bigi-bigi. Naipay TV, mabalasig, di kita masaktan. Salamat. Juliet Mabang, nag-drop ng bahay. Naipay TV. OTW is Ismail Aceves, sabi ni Berlot Gaming Disciple. Kailangan po natin manood ng mabuti para hindi sayang ang dikit, sabi ni Ninja ni Gerald. Manood naman ng... Di manood naman yan. Alam na nila. Alam nila ang patakaran ko dito. Alam nila. Agamir Whitey, Dan Ma'am sa Diet Tips from Willie na Basuil. Espenta, love. Okay, love, Espenta. No problem, my friend, Espenta, walang problema. Blasing Bikers Body, nag-drop ng bahay. Jan Ken Kamoa, Dan Digit, Kalimbang All, pasukli na lang. Thank you, Ludes. From Blasing Bikers Body. Espenta, I love you as a friend, from Juliet Mukbang. Nakakalungkot lang, wala pumunta pabalik sa akin, from Willie na Basuil. Wala pa bang bumabalik sa'yo? Pakihintay-hintay na lang, kaibigan. Yung iba kasi nagbabalik, mga kinabukasan. Kaya huwag mainip. Hashtag Wali na Basuel, bahay mo pababa. Salamat from Amir Whitey. Salamat Mabalasik Bikers sa pag-watch from Ninja ni Gerald. Nogi Enter TV, bigi-bigi. Noti, hashtag Amir Whitey, sabi ni Mabalasik. Hello my friend, Jan Ken Kamuha, maayong udto from Willie na Basuil. Nogiander, ano bahay mo from Ninja ni Gerald? Willie na, baba mo bahay mo, sabi ni Nogiander TV. Baba ka bahay mo, hashtag Willie na, sabi ni Mabalasik Bikers Body. Willie na Basuil, bahay mo, baba, para masuklihan ka. Sabi ni Kamer. Willie na, punta ako maaga. Willie na, punta ako mega from Juliet Mukbang. Idol Tunying, okay na, may Espenta, napakabait niya, idol. Okay na kay Espenta. Bait niya, bait naman yan, bait. Wala kasing bahay, kaibigan, from Mabalasik Bikers Body. Paano ko pumabalikan? Wala ka bahay, binababa. From Agamir Whitey. Okay, mag-away, Huwag kayong mag-away, walang away dito Baba na ng bahay, Okay po, host from Willie na Basuil. Tamsak at danla sa nakapin, Manoy, from Manoy Dom Vlogs. Hashtag Arlene Anali Victorino. Bahay mo nga, Amiga Basuil. From Juliet Mukbang. Nugento TV nag-drop ng bahay, yun. James Baloca, nagbigi-bigi. My friend, Willie na Basuel. Lampo, bahay mo. Kadami po kasi nalagas, 30 plus from Willie na Basuel. Mag-clear list ka, kaibigan mo, Willie na Basuel, para hindi masyadong marami ang lagas. Tapos gamit ka ng Ninja. Para hindi masyadong malaki yung lagas. Juliet Mukbang nag-drop ng bahay. Idol, baba na ako, ha? Back to work na naman from James Baloca. Sige, kaibigan, James Baloca.
Salamat kaibigan James Balua. Nugian Teroti W sabi ni Ninja ni Gerald. Willie na Basuel, mag-clear history ka, sabi ni Ate Juliet Mukbang. Oh, baka hindi pa marunong kasi mag-clear history Ate Juliet eh. Kaya maraming lagas eh. Dan Paul Bakastag Ismail Aceves 46. Hope you visit mine. Mine 2. From Bernard Gaming. Ismail Aceves, please visit to Bernard Gaming. Araw-araw talaga may lagas. Huwag nilang dindibin ang lagas, mga kaibigan. Huwag nyo nang intindihin. Basta nalagasan kayo, mangisda uli kayo. Basta mag-clear list kayo. Kasi pag nag-clear list, na kaunti lang yung kinukuha ni YouTube. Nangangati ako ah. Kakaroon yata ng blessing. Oo, Miga, lagi man si Lamili na Basuin. Good job, Max, smile. Good job, Max, smile. Thank you, Ate Juliet Ubang. Hindi high blood, walang high blood. Noypai TV, Nogi Under, Dan sa'yo sugli po from Noypai TV. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay. Good morning, kuya. Kung super pogi, may grab shout out to Ate Wifey from Amos Channel. Yun, nandito na naman si Ate Pogi Pogi. Tingnan ko nga. Pag may tuwad dito, Ate Emma, ikaw ang sisihin ko ah. Pag may tuwad, Ate Emma, ikaw, may tuwad na naman nga, ikaw, pogi ka na naman kasi ng pogi. May club shout out to all from Ate Emma Channel. Nakaabot din ako, kaya gising ko lang po from Ate Emma Channel. Johnny TV Vlog, OTW sa'yo from Noify TV. Bruno B. Package, Noify, down to your disco like. 300 from Bruno B. Cross, my wife. Po, I must meditate before I eat from Spenta. Thank you my friend Spenta. Juliet Pugbang, I love you from Spenta. Noify, wag mo na ako balikan, asawa to niyong to from Bruno B. Cross. Hashtag Tunying Bugsam, pagpalain ka ng Diyos at bigyan ka ng mabuting kalusugan. Yan. Thank you my friend Spenta, thank you. Mega love shoutout Bruno. Bruno B. Cross is my wife, my friend Spenta. Kuya Steve Vlog, nag-drop ng bahay. Manatiling ligtas from Spenta. Willie na Basuel, 228 po ako sa'yo. Pa-check, salamat from Agamir Whitey. Sa palayan or may pera? Sa palayan or may pera? Sa palay siguro kasi nagkanin na tayo. Sa palay, nagbilad kasi ako eh. Magaling talaga to si Ate Juliet, magaling. Hi, Idol Spenta from Abalasik Bikers Body. Agamir Whitey, nagbigi-bigi. Kasalanan ko yung tuwad from Amichan. From Imas Channel TV. Mega love shoutout sa $16 million may house. Salamat sa thumbs up. Noify TV, hashtag Johnny TV Vlog sa'yo. Dan sa'yo, sana all. Dami ipon. Hello my friend Spenta from Nogi Hunter TV. Ikaw ay totoong kaibigan. Salamat sa iyong mabait na puso at higit sa lahat ang iyong pagtanggap at pagmamahal sa isa't isa from Spenta. Thank you my friend Spenta, thank you. Mega love shoutout Mabalasik Bikers Buddy from Spenta. Mega love shoutout Nogi Hunter TV kami from Spenta. Arnel Analibik Reno nag-drop ng bahay. Johnny TV Vlog. Ninja ni Gerald, Nogi Hunter, full pack dan sukli. Mega love shoutout sa $19 million may house ni Tunying. Last 5 minutes po, 5 minutes. Dami nyo po. Magpa 5 minutes na ako. Masakit na lalamunan ko. Salamat from Spenta. Salamat Bruno from Noify. Ninja ni Gerald, Dasta, Johnny TV Vlog, OTW. Galing magtagalog ni Ma'am Spenta. Magaling yan kahit foreigner yan. The best yan, maninugi. Kahit Tagalog yan. Amen Maxam from Juliet Mukbang.
Willie na Christian. Di po ako magbabahos. Willie na Basuel po ito. Pwede mo naman ibaba yan, Willie na Basuel. Yan ang ibaba mo. Yan ang mag-search yung Willie na Christian. Tapos ibaba mo yung main mo. Manatiling malusog at kapayapaan sa lahat. From Espenta. Yun, tama. May friend Espenta. Espenta. Prayer hashtag Nogiander TV. Juliet Magbang Love. Yun. Ano to? Dub. Bird Dub from Espenta. Bro Johnny, kumusta bro? Si Wilina Christian po ako. Nagbabahos from Wilina Basuel. Sige, okay. Oh, salamat. Magandang gabi from Espenta. Agamir Whitey nag-drop ng bahay, Espenta. Prayer emoticon. Mega love shoutout Mami Juliet from Mami Channel, ay Imas Channel TV. Johnny TV Vlog, dating dikit. Idikit mo na lang yung isa kong alagad. Dikit ko na lang yung isa kong alagad from Ninja ni Gerald. Yan, Espenta. Ano ba yung Espenta? Ano ba ito Espenta? Naipay TV nag-drop ng bahay, Espenta Flower. Juliet Mukbang nagbigi-bigi. Dito Amark, salamat po host. Nadagdagan. Uli, huwag lang babawasan ni Lolo. Hey, from Tito Amark TV. Mag-clear list ka. Clear list, kaibigan Tito Amark. Biya mo na. Ano na lang naman, oh. Dami niya pa kasi. Jenny TV Vlog, Nogiander TV, nag-drop ng bahay. Sugli Nogi, from Naipay TV. May bakas pa naman idol. May bukas pa naman idol from Nogiander. Jenny Sugli from Naipay TV. Naipay TV, Ninja ni Gerald. Inom ka ng nilagang luya from Ate Eva Channel. Opo. Teka, sa dami ng dan sa akin. Isa lang dumikit. Anyari? Hintay no, baka nahuli lang. Kaibigan ng Gamir White. Tinan mo yung bakas nila. Tinan mo, baka may bakas daw eh. Juliet mo bang nagbigi-bigi, Nogiander, nag-emote ko na. Max, drink water, wala nakatingog. Oo nga. Agamer, Whitey, baka dan lang, kahit walang dikit. From Noipay TV. Watching always friend. Duna Vlog, 099507. Bakit? Legit na po ako sa'yo, from Ate Duna Vlogs. Noipay TV, yun lang ha. Yan na lang, kusang lalapit yan, from Agamer Whitey. Oh, pakintay lang, kaibigan ng Agamer. Please support my new upload from Duna Vlogs. Nasarang ulit from Ruina Terrania Vlog. Tama, walang dikit, ha. Tama, walang dikit. Patamsakdan from Ate Duna Vlogs. Hintayin nyo lang. May bakas naman yata. Tandaan nyo, halimbawa, tandaan nyo mga nagdan. Tapos bukas, sa isang araw, pag live ko ulit, sa kanyo singilin, dan ka ng dan, di ka naman nagdidikit, yun, ganun lang. Okay lang bro, at kahit pa paano, nandyan pa rin ang mga kaibigan bro, from Johnny TV Vlog. Oo, tama yun, didikitin yan. Sino ba ang hindi ko nasumplihan mga kaibigan from Katambisan? Shoutout friend from Ate Duna Vlogs. May love shoutout Ate Duna Vlogs. Sino ba yan nagtutuwad sa'yo, Kuya Pogi? Hayaan mo na yan. Ano ba yung mga number Ate Duna Vlogs? Johnny TV Vlog, dikit na sa isa kong alagad sa'yo from Ninja ni Gerald. God bless and nagtuwad from Emma Channel TV. Oh, pabayaan mo na yan. Nasa harang pa ako from Katambisan. Hintayin mo lang ma'am, baka dumaan pa sila sa sabong. Baka nagmanok na pula ka. Kainos! Anong ulam mga kamer? Pahing ulam, wala pa akong ulam. Bahay mo po, Ninja ni Gerald. Mega love shoutout to the vlogs from Ninja ni Gerald.
Yun, nakapin from Ninja ni Gerald. Bangos na sinigang. Aba, parang lagi nagkakapara yung ulam natin ah. Sinigang na tilapia din linuto ni Mrs. Okay, from Noypai TV. Kasarap naman ang ulam mo, Ma'am Hihi. Ah! $17 pa kayo, 17 po. Paano ko alis dito kung 17 pa kayo? Idol Spenta, done to you kabayan, full package. Agamir White, OTW from Ninja ni Gerald. Isda lang kinakain ko. Wala po kanin. Ay, ganun ba? Kaya ka pala na ano ba eh, laki ng braso mo eh. Kabayan. Joke. Joke kabayan ha. Mabulasig salamat and success from Pax Disoclane. Dan 783 thumbs up. Nadine salamat from Noypai TV. Sarap ng isda at gulay talaga. Healthy from Ate Emma Channel. Buti pa kayo masarap ulam nyo. Ako sinigang na tayo lang ulam ko. Kupeng niya, Tonyeng. Ada to, kotang niya. Tali, yun. I can understand my friend Pac Disoclane, but I'm always happy to I always happy to support to my channel, my friend. Emo channel nagtawan-tawa. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay. Grabe ka Kuya Pogi from Emo channel. Hahaha, kaya nga 21 days alakanin ka ba yan from Agamir White. Pinapatawa ko lang kayo para kain mo na po host Ludi. Tirang gulay na ginataan lang ka kahapon ang ulam from Tito Omar ko. Ito masarap yan. Masarap yan, ginataan lang ka. Tapos may sili. Wow sa akin yan. Wow yun sa akin yan. Yum. Italy ka daw, tunying ni Pax Disoclane. Ano ba yung English ng Italy? Para Englishin natin to. Buti naintindihan ni kaibigan Balasik Bikers Buddy. Subukan mo Italy ako, my friends, Pac Disoclane. Ikaw ang itatali ko. Pac Disoclane nag-drop ng link. Uy. Yun, pahingi. Parami ni, sabi ni Agamir Whitey. Nali talaga ako sa iyo, Kuya Pogi, from Mami. From Emma Channel TV. Kain mo na ako, idol, habang mainit pa ang sinigang na tuyo. Siguro yan, inis na yung yung nagtuwad sa akin, inis na. Tinutuwaran ko na si Tonying, masaya ka rin. Hashtag NoyPTV, nakain naman, wala lang kanin. Wala lang kanin, langka. Ano yun? Tiga, di ko pa na-relate ah. Nakain naman, wala lang kanin, langka. Yun, nakita ko na. Hello, tatay niya. Ha.
from Juliet Mukbang. May kalab sa my friend na stock pack disongling from Blasik Biker's Body. Hala, may tuwad ka na naman. Yan, idol, dahil narinig na naman yung pogi ha. Oo nga eh. Kuya Steve Vlog and Gerald Vlog. Dan set reminder from Kuya Steve Vlog. Juliet Mukbang, Belo Monday from Pax de Sokling. Agamir White yun. Taon-taon si Agamir. Mabulunan mabulunan ka dyan, Agamir. Dito lang ang mapigilan tawa ko hanggang ngayon. Kuya Pogi from Emas Channel TV. Amen, amen, amen. Tuwad. Ha, ha, ha. Sino ba yung nagtutuwad na yan? Bigyan natin ng maraming thumbs up. Pakilala ka kasi sa amin tuwad-tuwad para bigyan ka namin ng maraming thumbs up. Marami kami dito. 17 pa kami. O 17 po. O dalawa lang yung nakatutok ko. Dalawa. O dalawa lang to. Di may 15 pa dyan. May 15. May Pai TV. Dana po. Nakakasukli na ako. Yan o, susuntukin ka na Gamir Whitey o. Sabi ng Gamir Whitey, susuntukin kita. Takot ka tumaba Agamir. Ha ha ha, from Noypay. Di mataba yan. Mataba na yan si Agamir. Ang laki nga ng braso niyan eh. Nakita ko nung nag-live. Joke lang. Joke lang Agamir ha. Baka hindi ka na pumunta dito sa akin live ha. Salamat Katamisan from Noypay TV. May tuwad si Kabayan Tunying from Katamisan. Walang problema yan. Sa akin nga host, dalawa tuwad ha from Noypay TV. Ay kapag nakilala ko yan, isasabay ko yan sa hukayan. Oy, sabay mo yan dyan, kaibigan ano. Papatapon ko yan dyan. Eman Channel TV yun. Tuwan-tuwa siya. Ninja ni Gerald. Bye mo po please from Agamir Whitey. Ha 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 ha. Amen. From Ate Juliet Mukbang. Kabayan, maganda naman. Yun lang, doon nakabawi. Sabi ni Agamir Whitey. Mataba nga, maganda naman. Tama yan. Katamisan Vlog, yung taong tawa. Tawa lang kaibigan from Katamisan Vlog. Pax de Sogling, baliktad na yung tawa niya ni Pax de Sogling. May channel, Pogi, Kuya, Pogi. Galit na yun, no? Pinagkakaisahan nyo. Paano ko alis dito? 17 pa kayo. Oh, maganda nga si Ma'am Agamir Whitey, sabi ni Nogiander TV. Thumbs up host from Mama's Vlog, yan. Dumadami pa yung thumbs up, oh. 75 no. Abot ng 100 yan, 100 thumbs up. Abot ng 100 thumbs up yan. Di naman ako matawa, grabe naman yan. 55 kilo ko. 55 kilo, 55. Di, yung video ka. Yung video kasi na matagal na. Ginawa niyang live. Nakita ko kumakanta siya, oh. Nakikita yung braso niya. Ha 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 ha. Nasarapan sa tuwad. Juliet Mukbang. Isarang vlog nag-drop ng bahay. Jenny TV Vlog. Mama's Vlog. Salamat host from Mama's Vlog. Agamir Whitey, baba mo bahay mo ulit. Dikit ko isa sa'yo from Noypay TV. Katamisan Vlog nag-drop ng bahay. Rowena Tiranya, bigi-bigi. Katamisan, nag-drop ng bahay. Agamir Whitey, baba mo bahay mo ulit. Dikitan ko. Pakti Sokling, Juliet Mukbang, sarapan manok. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Out muna ako. Salamat host from Kuya Steve. Sige, mag-end na rin ako. Pag bumaba na to, mag-end na ako ha. Pag bumaba na to. Pag bumaba na yung viewers. Noypay TV, oy. Bongga, gusto ko yan. Ha, salamat. Ram Agamir. Kuya Steve Vlog, full pack dan, sukli. Sumakit siyang ko sa'yo, Kuya Pogi from Emma Channel TV. Bahala ka dyan.
Mamas Vlog and Isiram Vlog nag-drop ng bahay. Idol, paalam na po ako, idol. Babalikan po lahat ng dumikit sa akin para di umalis sila from Dugianter. Sige, sige, kaibigan ako. Mag-end rin ako. Mag-end rin ako. Hashtag Agamer White, yan. Nakapid po ang bahay ko. Kaibigan, kain muna ako. Diretso sukli sa mga dumikit. Back letter from Plastic Bikers Body. Sige, sige, sige. Magbalikan na kayo. Ninja, okay. Sakto na ako, mama. From Box de Sokling. Sige, baba na ako para bumaba na. Viewers mo. God bless us all. Always from Emo Channel. Bye guys. Sige, bye-bye natin mga. Bye-bye, bye-bye. Huwag kayo umalis para di mag-anxious. Sabi na, loko talaga to siya, Agamer. Pinapairan sakit na nga nalamunan ko, Agamer. Loko talaga, kabayan. Kabayan ko kasi yan siya, Agamer, kaya ganyan yan. Bicolana din, Bicolana. Extend pa more from Ninja ni Gerald. May bukas pa, may bukas pa. Titignan ko ito, no? Mamas Vlog, Mamas Vlog. Magdikit nga ako, magdikit. Oh, Mamas Vlog, oh. Hindi nakadikit, oh. Didikit ko na sa'yo, Mamas Vlog. Nasa harap pa ako, parang matamisan. Like number 6, Mamas Vlog, ha. Kalimbang all. Wow, ganda naman ng damit. Anong pangalan nun? Panoorin ko lang, oh. Maiksi lang naman. Agamer Whitey, dikit na yung isa kong... Dikis na yung isa ko, may bakas ako doon. Pahabol House. Mamas Vlog, Dan. From Kuya Steve. Ninja General, Dan sa premier mo. May bakas, pacheck po. Salamat, House. Baba nga uli, Agamer. Nang bahay mo, Agamer. Baba ulit, Agamer. Yes po, kita ko po, Agamer Whitey. Salamat from Ninja General. Legit yan. Si Agamer. Mabait yan, mabait yan. Basta mga Bicolano, mabait. Mga Bicolana. Gilit mo ba, bigi-bigi, and Pax di Sokling. Yun, nandito pa, dumating na naman si Hebron. Make a love shout out, my friend, Hebron TV. Thank you for coming to my live stream, but I will end my live stream, my friend Hebron TV. I will live stream in 4 hours. I always live in 4 hours. 70 na naman. Long time no see. I miss you, host from Hebron TV. May lang shoutout, my friend Hebron. Joliet Magbang, bigi-bigi. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay. Hello everyone from Hebron. Hi Hebron, kain from Box de Sokling. Ayos yan, di mo ba viewers mo? Para extend ulit. Ilan pa dyan? Ilan pa yung nakikita mo, ano, Agamer? Bye. Akin na yan, Max. Kunin mo na nga ito, ate Juliet. Pag kunin mo na yung mga nandito. Hindi na bumababa 17 o 15. 13 ba? Wala na nga yung isa ko, inalis ko na, oh. Hi, I'm Korean Premier Head 45 Bananas, 2 channel to subscribe with friend. My friend Nomon-chan TV, give me a banana house. Mega love shoutout sa aking kaibigan na si Belis Adventure, my friend. Salamat. Thank you for coming. Paka-subscribe naman po ng aking kaibigan na si Belis Adventure channel. Isa rin pong mabait na mabait na kaibigan. Paki-subscribe naman po kaya sa aking kaibigan na si Bears Adventure Channel. Tsaka pa-subscribe din Bears Adventure Channel sa aking mga supporter.
Mga supportive yan ano, na lahat na nandiyan, mga supportive kay Tunying yan. Kaya tingnan mo naman pag nag-ilis ako, hindi sila nag-aalis ano. Bigyan mo daw mo ang Banana Kabayan. Para graduate. Pag sumilda ako, bibili ako ng 1,000 na cellphone. Para yung pumunta sa akin, graduate agad. Bibigyan ko agad. Sabi nga ni kaibigan ng Hunter, 10,000 daw bibili niyang cellphone para pang ayuda lang. Give me some banana, please sauce, my friend. No mention niya. Okay, no problem, my friend. Pin ko nga muna to. Papalipat na naman to ng 20 pesos. One banana, my friend. My friend Hebron. I'll give one banana to your friend, Nom Cheng Chong Shang TV. Right number 262, my friend. Yan, bell all, my friend, bell all. Ayos yan, di mo viewers mo, para extend. Bigyan mo daw 1K banana ka ba? Sana all ganyan sa'yo from Bell's Adventure Channel. 18 na naman. Ay na. Kaon na din ha. Para naka-power from Ate Juliet. Hindi ako makakapagbasa kapag kakain ako. Gusto ko babasahin ko lahat. Yan, nag-drop ng bahay. Pamahal naman si Bell's Adventure. Yan, magdikitan kayo. O, bibigyan daw ng 10 banana yung magdidikitan o kaya ano, sa nakapin. Yung una, dali, bilis. O, bibigyan daw ng 10. O, give me 10 from Hebron. Okay, I'll give 10. Wait a minute, my friend Hebron, wait. Because I watched the video. Meron na. May kalam shoutout kaibigan Arlen Andres. Salamat kaibigan Arlen Andres. 10 daw ha from Noypai TV. O, bigyan natin 10 yan. Juliet, done sa'yo. May pang-ayuda tayo dito, may pang-ayuda. Kuya Steve Vlog. O, sabi sa'yo, papalipat ng 1,000 tayo, 20 pesos. Thank you, my friend Hebron. Thank you for your 1,001. Yun, nagpalipad na. Magpapalipad nga yan, pag nag-ayuda. Mabait yan, dikitan nyo sa Hebron. Dalawa yan dalawang channel yan eh. Yung panghuli, dikitan nyo. Sa kanya yun. Tapos, i-mention nyo para dikitan kayo. Hebron TV is the best friend. Nomon Chan TV, give me bananas 10. Salamat Kuya Steve Vlog. Dan Hebron. Yun, Hebron. Demon Charge Slideshows is done to your channel. Dikitan mo yung isa kaibigan, Demon Charge. Yung, tawag na saan ba yun? Yan, yung Nomen Chan TV. Yung Nomen Chan TV. Yun, yung dikitan mo, Demon. Malaki din yan from Noypai TV. Thank you, Hebron. Legit ang mga banana niya ni Hebron. Maniwala ka sa akin, legit ang banana niya. Legit. Oh, dikitan niya si Hebron. Mabait yan, mabait. Super, very, ano yung mabait sa English bakit? Very kind and generous yan si my friend Hebron. Kaya dikitan nyo. Mega love shoutout. Kaibigan, daan lang ako from Mimi of Antique Vlog. Patamsak. Okay, Nomashian TV channel, give me bananas. OTW Arlen Andres from Berlot Gaming. Hebron, Dan, please return thanks. Pati yung isa Agamir, Yung pangalan niya, yung yung no man. Dalawa kasi yun dalawang link yan dalawang link eh.
Yung isa sa kanya, Hebron, tapos yung isa, yun yung pinapasubscribe niya. Yun yung pantike. Hebron, thumbs up done. Please subscribe. Give me 10 banana, my friend Hebron, to Bella's Adventure and Agamir Whitey, please. Give some banana, my friend, to Noify TV, and Bella's Adventure, Berlot Gaming, Agamir Whitey, and Katamisan. Please give some banana, my friend, 10 banana. I'll give 10 banana to your friend. Sige, magdikita muna kayo, magdikita. Number 2, my friend, Hebron, number 2, number 2. Like 264, my friend, and bell all, my friend. Uy, may harang. May back up ka palang Japan kabayan. Meron na yun. May back up ka palang dyan kabayan. May hahaputan ka pag daim or si Mrs. yun, si Mrs. Tinatanong ko si Mrs. Bigyan mo na yan. Bikulin mo lang ha, bikulin mo lang. Bella's Adventure Channel, patamsak po ng premiere ko. Yun lang. Premiere pala mamaya kaibigan Bella's Adventure. Tamsakan nyo na nga po yung kay Bella's Adventure. Pakitamsak na lang. Host 43. Din yung pinalipad sa'yo. Okay na yun ha. Oo nga. Oo, mabait yan. Lagi nagpapalipad yan sa akin. Oo, Naipil. Lagi nagpapalipad sa akin yan. 100 ano. Good. I'll give you one from Hebron TV. Host na niyang. Pakitamsakan ang premiere ko. Oh. Sige, sige. Nakalimutan ko kanina. Nakalimutan ko. Dapat tinamsakan ko na pala. Nasaan na yun? Baba nga ulit. Yun, meron na pala. Hindi naman premiere. Hindi naman premiere Bella's Adventure. Kala ko premiere yun. Baka iba yung baka iba yung naibaba mo. Palitan mo, hindi premiere. Ito na, oh. Una pa lang, like number 1, oh. Idikit ko na rin. Padikit naman kay Bella's Adventure. Like number 1 pa lang ako, magbabakas nga ako para alam mo. Set reminder on, oh. Magbabakas ako like number 1. Yan sa akin yung Ate White. Si Katamisan meron na rin. Ay like number 2 pala ako. Sige, bahala na kayo dyan magbasa. Bahala na kayo magbasa ha. Patamsak naman sa ano ni Bella's Adventure.
3 banana, my friend. Number 3 banana. Like 265. First like. Sige na po mga lalab. At maraming salamat na rin po sa lahat ng dumikit. At didikit pa. Tapos sa pag-thumbs up kay host Tonying, sobrang thank you po. Sige, bababa ka na ng bahay mo, ano, Bell's Adventure. Yun na, pakitams ka naman sa kay Ate Bell's Adventure. Bruno, sa'yo ba yan? So, sa akin yan, sa akin yan. Kay, nato niya sa baba, gamit ni Mrs. Datigar official, jacket, Datigar official. Asawa ni Maria. Sawa ni? Prini Vlogs? Ay, asawa ba ito natin Prini Vlogs? Daddy Per Official, yun. Parang ito niya, may galab siya to. Salamat po. Di na. Si. Nag-aido nga ako kayo, kay. Baba nga ng bahay si NM Studio.